tinakasan ng dalaga ang dapat na groom niya na never pa niyang nakilala. Pero hindi niya akalain na boss niya pala ito. Nang mamasukan nga siya bilang isang yaya, wala ngang kaalam-alam ang dalawa na sila pala ang pinagkasundo na ikasal. Habang magkasama sila sa iisang bubong, "Tara, samahan niyo kami hanggang sa dulo ng nakakakilig at exciting na kwentong ito." Si Yuki ay isang anak mayaman na ipinagkasundo sa pamilya ni Damian upang ang dalawang ito ay ikasal. Hindi gusto ni Yuki na magpakasal sa lalaking hindi niya lubos na kilala o kahit makita man lang ang mukha nito. Ngunit ang kanyang ama naman ang may gusto sa ganitong bagay, ang kasal. Biktima kasi ang kanyang ina at ama ng arranged marriage. Iilan lamang ang nagtatagumpay sa ganitong bagay at isa na nga doon ang kanilang mga magulang, kaya naman naniniwala sila dito. Ngunit dahil nga ang saya ay may kapalit na lungkot, maagang kinuha ng Panginoon ang kanyang ina, ang ina ni Yuki. Bagay na kahit sino ay hindi inaasahan. Lumaki si Yuki sa poder ng kanyang ama, sunod sa luho ngunit may limitasyon naman ang mga bagay. Naging sunod-sunura naman siya sa kanyang ama, bagay na wala naman siyang reklamo, lalo na at bukal naman sa kanyang puso ang mga ito. Dahil iniisip nga nito na para naman ito sa kanyang kapakanan. Pero nangyari na nga lamang ang kanilang alitan noong muli na namang pilitin siya ng kanyang ama na magpakasal kahit ayaw pa niya. Kasalukuyang nasa harapan nga ni Yuki ang kanyang ama na minamasahe ang ulo. Hindi kasi siya makapaniwala na nagawa siyang iset up ng ama na pakasalan ang lalaking hindi man lang niya nakilala, hindi niya gusto, at lalong hindi naman niya mahal. "Buong buhay ko, nagiging sunod-sunura na lang ako sa kanya? Kahit dito, bigyan niyo man lang po ako ng pagkakataong tumanggi." Wika nga ni Yuki sa ama. Matagal na kasi itong walang ina, kaya ang kanyang ama na nga lang ang nag-aalala sa kanya. Agad namang buntong hininga ang sinagot ng kanyang ama at tumayo sa kinuupuan. Nasa mid-70s na ang kanyang ama. 10 years nang namayapa, ang kanyang ina, kaya naman ay halos ginagawa na ng kanyang ama ang lahat upang hindi bumagsak ang kanilang business. "Yuki, para na rin ito sa negosyo natin. Huwag ka namang sumuway." Pagpupumilit ng ama ni Yuki. Ngunit matigas ang loob ni Yuki. "Negosyo? Puro na lang negosyo pa. Negosyo din ba ang tingin mo sa akin noong ipinanganak ako?" Agad na lumapit ang ama ni Yuki sa kanya at sinabing hindi ganun ang ibig sabihin nito. Nais niya lamang ng magandang buhay para kay Yuki, lalo na't iisang anak lamang siya. Agad na tinalikuran ni Yuki ang ama at nagtungo na nga lamang sa kanyang silid. Dahil na rin sa hindi magandang pakiramdam ni Yuki, ay hindi na lamang muna siya bumaba ng kanyang kwarto. Minsan pa na kumatok ang kanilang katulong, ngunit pinaiwan niya na lamang ang pagkain sa labas at mamaya na siya kakain. "Sir, hindi pa rin po kinakain ni ma'am yung pagkain niya." Wika nga ng katulong nila sa mismong ama ni Yuki. Malalim na buntong hininga na nga lang at napagdesisyonan na puntahan ang anak na pasaway. Ngunit hindi niya ito tuluyang nabuksan, lalo na at nakalock ito at ayaw na niyang guluhin pa ang anak. Hindi nga alam ng ama na nakabag na pala si Yuki at handang tumakas. Gumawa pa siya ng kumot na maaaring maghugis tao at tinali ito, sabay isinabit nga sa dingding upang palabasin na nagpakamatay na siya. Minsan rin talaga, may kalukohan talaga tong pasaway na si Yuki. Matagal na kasi nung nag-umpisa ang pangungulit ng kanyang ama na mag-asawa na raw siya at kahit nobyo man lang, hindi niya gusto at wala siyang natitipuhan sa mga blind date na set up ng ama niya. Gentleman naman ang lahat, masayang kasama, pero parang may something na nais niyang makita sa isang lalaki na hindi niya nga makita-kita at maramdaman. A cold, ruthless guy. Buong buhay ni Yuki ay puro na lang magaganda ang turing sa kanya ng mga tao. Wala man lang gumawa ng hindi maganda sa kanya, kahit ang mga magulang nito. Nag-iisang anak si Yuki, kaya naman ang love at expectation
ay kargo niya. Kung meron lang sana siyang babaeng kapatid, baka mas masaya siya ngayon. Pero si Yuki nga, ang first and last born child ng kanyang ina. Hindi na rin nag-asawa ang kanyang ama dahil hindi daw nito magagawang pagpalit ang babaeng nag-iisang nasa puso niya. O diba? Parang walking green flag ang ama niya. Bagay na kinasasaya naman ni Yuki. She won't accept other woman. Isang bag lang ang kailangan ko. Hindi naman siguro nila ako mahahalata. Wika nga ni Yuki sa sarili habang hinihintay ang pag-alis ng mga gwardiya at ang iba pa. Matagal niya na kasing hinabilin na kapag hating gabi ay huwag na itong maglagi. Lalo na't hindi maganda sa kalusugan ng pagpupuyat. Akala tuloy ng mga kasambahay at trabahador nila na concerned lang si Yuki. Which is totoo naman, concerned naman siya. Pero may iba pa siyang bagay na gustong gawin. Ibang agenda. It has been a year since naging ganoon ang sistema sa mansyon nila. Kaya tuwing hating gabi, ay kung gugustuhin nga ni Yuki na umalis, makakaalis siya. Just like what she is planning right now. Pagsapit ng alas 12 ng gabi, tahimik ang buong kabahayan. Maraming salamat sa tatlong sapin sa higaan at pinagdugtong-dugtong nga niyang mga ito. Agad niyang initsa sa kanyang bintana upang magsilbing daan pababa. Dahil kung sa hagdan siya daraan at sa mismong pintuan ay malamang sa malamang, nandoon pa ang ilan sa kanilang mga kasambahay na sumisimsim ng kape. Ngayon sigurado na nga si Yuki sa desisyon, kaya nagdahan-dahan nga siyang humakbang sa bintana at doon ay tila sumali siya sa training ng mga pulis na ginagawa niyang pagbaba. Nabuhayan na nga lamang siya ng loob nang maapakan niya nang tuluyan ang sahig. So, this is how rebelling feels like. Kinakabahan ako, pero bakit parang masaya ako? Wika nga ni Yuki sa sarili at mabilis na kinuha ang bike. Maraming nakakita sa kanya sa labas, bagay na hindi niya inaasahan. Ngunit hindi naman siya pinaghihinalaan ng mga ito, lalo na at hindi rebel si Yuki noon. Iba na ngayon, she is a rebellious woman now. On the way na nga siya, palabas. Mabilis na nga lang siyang pumadya, hanggang sa nakalayo na nga siya sa mismong bahay nila. Nakalabas na nga rin siya ng village nila at nasa kalsada na siya ngayon. Mag-isa at tanging street lights lang ang nagsilbing ilaw niya sa daan. Malakas ang ihip ng hangin, bagay na sakto sa nararamdaman ni Yuki. Natutuwa siya sa bawat pagsinghot niya ng hangin. Ang amoy lupa at pinaghalong dahon ay nagpapagaan ng pakiramdam ni Yuki. Sabi nga nito sa sarili, "Hi, now I am free. Where should I start then?" Huwika nga nito habang dahan-dahan na nagpadyak. Tagumpay na mayroong nakita si Yuki na bus. Iniwan na nga lamang niya ang kanyang bike sa gilid dahil alam niyang may tracker ito at mukhang sa ganitong oras ay alam na nga nila kung nasaan siya. Hindi naman siguro agad maghihinala si Dad. Ewan ko, hindi ko sure, bahala na. Wika nga ni Yuki at kinalkal ang kanyang telepono. Pinatay na nga rin niya ang kanyang share location at humiling na sana ay mas bumilis ang andar ng bus, ngunit agad naman siyang nilagpasan ito. "Now, I should go lana." Wika ni Yuki sa sarili at mabilis na ngang denial ang PH1. Sakto namang naglalakad siya noong mayroong isang bus na mukhang pabiyahe pa lang. Agad na pinara ito ni Yuki noong makita ang nakalagay sa bus na Manila, Pasay to Surigao. "Magkano pumanong?" Tanong nga ni Yuki noong nakaupo at puntahan na nga mismo ang konduktor. Doon ay agad na ngang nagkalkula ang konduktor. Hindi siya makapaniwala na sa labas ng kanilang village ay mayroong iba pang tao na nabubuhay at hindi lang sila. Makikita mo sa bawat tao ang pagod at antok. Hindi rin nakatakas sa paningin ni Yuki ang isang babae na nauuntog sa bintana. "Two for ma'am. May kurtina po dyan sa gilid nyo. And ito po yung remote. You can have your privacy in your own seat." Wika ng konduktor dahil 42 hours ang biyahe. Sakto namang upgraded ang bus sa loob.
Kahit na mukha lamang normal sa labas, may sariling banyo at kung ano-ano pa ang deluxe na ito. Lakas maka-transformer, napaka-fancy kasi kung iisipin na kahit si Yuking mayaman ay hindi nagawang magkaroon ng sasakyan na mayroong palikuran, higaan at lutuan. Wika rin mismo ng konduktor na, "Iba ang bus kapag galing Manila papuntang Surigao. Ibig sabihin, ay 2 araw ang biyahe nila. Mayroong sariling maliit na tablet na built-in sa harapan ng upuan ni Yuki at earphone. Maaari siyang makapag-relax nang walang gumugulo sa kanya. Kahit na pwede naman siyang magkotse, ay hindi nga niya sinubukan. Bukod kasi sa madali siyang mahanap, ay marami ang makakakilala sa kanya. Kung ayaw ni Papa, ako ang gagawa ng bagay na gusto ko." Wika ni Yuki sa sarili at ipinikit na nga ang mata. Hindi niya akalain na makakaidlip nga siya sa haba ng biyahe at tagal ng tutok ng kanyang mata sa tablet. Minsan nang hahawiin niya pa ang kurtina sa bintana na katabi niya at tatanawin ang purong sasakyan. Naramdaman niyang tumigil ang sinasakyan niyang bus kaya agad na sumilip si Yuki sa bintana. Nasa checkpoint pala sila at nagbabayad ang driver ng fee para makadaan. Ganun na lamang ang gulat ni Yuki noong makita ang isang Bugatti na kotse habang nakababa ang binata nito. Kaya naman kitang-kita ni Yuki ang itsura ng lalaki sa loob. Kita na naka-shades ito at tutok ang mata sa daan. Saglit pa ang natigilan si Yuki noong bigla itong lumingon. Sa kanya at dahan-dahang binaba ang salamin at kinindatan siya bago sumupil ang nakakalokong ngiti at minamaneho na ang sasakyan. Hindi naman napigilan ni Yuki na pamulhan ang pisngi. Hindi niya akalain na ang isang lalaking nagdadrive ng kotse sa labas ng bus ay kikindatan siya ng ganun. Pero in fairness, gwapo ito ah. At mukhang may ibubuga nga. Kahit sino nga ay kaya niyang kindatan. Napakatagal ng biyahe na nangangati na nga ang puwet ni Yuki na tumayo at maglakad ngunit wala naman siyang ibang magawa dahil ang haba pa ng oras. Makalipas ang ilang minuto, ay naroon na nga si Yuki sa kanyang pinagbabaan. Hinihintay nga niya na nga lang si Anna na sunduin siya ng kotse nito. Si Anna kasi ang kanyang kaibigan na lagi niyang sinasabihan ng problema, lalo na kapag hindi niya alam kung paano mailalabas ang sama ng loob. Si Anna lang din ang may alam na tatakas siya sa bahay nila mismo. Tagumpay na nakarating si Yuki sa destinasyon kung saan may waiting shed. Hindi agad na dumating si Anna kaya ilang oras pa muna siyang naghintay. "Hapin girl, nakakaloka ka? Hindi ko naman alam na sigurado ka na sa desisyon mo. Mag-thank you ka at mabait ako." Wika ni Anna kay Yuki at agad namang malaki ang ngiti na sumakay ni Yuki sa kotse ni Anna. "Alam mo, familiar ako sa sasakyang to. Iyong lalaki kasi na nakita ko na nagmamaneho ganito rin ang itsura. Pero sa bagay, ang dami namang magkakaparehas na sasakyan sa mundo. At yung iba nga halos magkakamukha pa nga." Agad naman na tumawa si Anna sa kaibigan. Laking pasasalamat niya sa kanyang pinsan na kakagaling lamang sa Europa at sa kanya dumiretso pansamantala pero aalis din mamaya. Kung hindi pa kasi ito ikakasal, ay hindi talaga ito uuwi ng Pinas. "Hiram ko lang ito sa pinsan ko, ikakasal na kasi. Natutuwa nga ako eh, kasi ang lakas ng tama ng mga magulang nyo. Imagine niyo, pinsan ko pumayag sa arranged marriage thing, tapos ikaw naman, tinakbuhan yung pakakasalan mo." Agad na umikot ang mata ni Yuki. At irita na sinuot ang earphone at pumikit. Hindi niya kakayaning pakinggan ang mga sinasabi ng kanyang kaibigan ngayon na related nga sa problema niya. Lalo na, at puro lamang pangasa rito. Sa kabilang banda naman ay mga katulong at guard sa mansyon nila Yuki ang sumalubong sa kanila. Kahit ang ama nito nagising dahil sa nagkakagulo nga ang lahat. Laking gulat ng ama ni Yuki noong sa pagbukas ng kwarto nito ay nakitang may kumot na nakabalot sa katawan ni Yuki at nakasabit sa dingding. Buong akala nila ay nagpatiwakal na nga ang babae ngunit noong napansin nga
ang paanan ay isa lamang itong kumot na pinagsama-sama. Matalino nga talaga ang anak ko. We spend half an hour doing something for this to figure out. Wika ng ama ni Yuki. Hindi kasi akalain ng ama ni Yuki na magagawa ng anak na tumakas at subukan ang buhay sa labas. Homeschool kasi si Yuki simula pagkabata. Dahil na rin sa yaman na nakakamkam nila ay maraming mata ang nakatingin sa kanila na naghihintay nga para magkaroon sila ng kung anong damage sa kanilang imahe. Sabi na nga lang ng ama ni Yuki, hanapin niyo siya no matter what. Hindi maganda na naglalagi siya sa labas, lalo na at mainit pang mga mata ng iba sa atin. Ayoko siyang madamay sa gulo. Kaya the best thing to do right now is to keep her safe no matter what. Wika ng ama ni Yuki at agad na pinakilos ang mga tauhan, lalo na at this oras na ng gabi. At kung hindi pa nagsabi ang kasambahay sa kanya ay hindi pa niya malalaman. Hindi nagpakamatay si Yuki. Tinan ni Yuki ang sarili niya at lumayo sa pinakamalayong lugar. Noong tuluyan nang nakarating si Yuki at si Anna sa apartment nito, ay hindi makapaniwalang pinalibot ni Yuki ang paningin. Dahil matagal nang tapos si Yuki sa pag-aaral at sa kumpanya na nga lamang ang focus niya, ay bigla niyang na-miss ang magtrabaho. Ngunit iba ang gagamitin niyang pangalan. Bagay na hindi naman na mahirap gawin para kay Yuki. Ngunit alam naman niyang, hindi basta-basta ang mangyayari yun lalo na at walang lihim na hindi nabubunyag. Lalo na kung ang tinataguan naman niya ay ang kanyang ama na makapangyarihan. So anong plano mo? Kung 2 days from now, mangyayari na ang kasal. Tanong nga ni Anna kay Yuki na nakaupo na ngayon sa sofa. Hindi naman nakita ni Yuki ang sinasabi ni Anna. Napinsan nito dahil nauna na nga pala itong umalis at hindi na hinintay sila Yuki. Balak pa naman sanang ipakilala ni Anna ang kaibigan sa kanya. Sabi nga ni Anna, ikakasal din yung pinsan ko eh. May invitation ako. Gusto mo bang dumalo? Kaso wag na pala, lalo na't bigati ng mga taong dadalo at baka makilala ka pa. Wika nga ni Anna na sinang-ayuna naman ni Yuki. Tama naman kasi ito. Hindi niya gugustuhin na mapahamak si Anna ng dahil sa kanya. Kalaunan, noong nakamove on na nga si Yuki sa napakahabang biyahe, ay nabawi na nga ang lahat ng pagod niya. Tsaka na nga lamang ito gumalaw at doon na nga ay maagang pinuntahan ng panandalian ang kwarto na tutuluyan niya. Hindi naman gusto ni Yuki na manatili na nga lamang kay Anna. Hindi niya gustong maging pabigat sa kanyang kaibigan kahit na halos magkapatid na nga ang turingan nila. Oh my gosh, Yuki! Sigaw ni Anna na napatakbong tinungo ang kwarto ni Yuki at doon isiniwalat kung paanong tumawag ang ama ni Yuki. Agad na kinabahan si Yuki at nagmamadaling binalik sa kanyang bag ang mga gamit niya at agad na sinukbit ito. At sabi nga nito sa kanyang kaibigan, "Girl, may alam pa bang hire ngayon? Rush to." Natatawa na kinakabahan na nga rin ang kaibigan niyang si Anna. Doon lamang naalala ni Anna na may alam siyang hiring ng yaya, ang kanyang pinsan na si Damian. Yet kararating lang nito from Europe. Kaya malamang sa malamang ay hindi pa ito hiring. Mabuti na lang pinsan ito ni Anne. At hindi naman ito humihindi kapag nanghihingi nga si Anne ng favor sa kanyang pinsan. Meron sana, pero magiging maid ka nga lang muna. Hindi naman yung bagay sa'yo eh. Umiling na nga lang si Yuki at sinabing bahala na si Batman sa mangyayari sa kanya. Agad naman na hinatid ni Yuki ang kaibigan kahit alas dos na ng gabi. Agad na nakarating na nga rin sila within 25 minutes sa isang private village na lugar. Huli na noong naalala ni Anna na hindi nga niya nasabi sa kaibigan na pinsan niya ang may-ari ng mansyon. Ang buong alam ni Yuki ay may kilala si Anna sa mga andoon. Sabi na nga lang nito, mas gugustuhin ko pang maging yaya kaysa naman maging asawa nang hindi ko kakilala. Diyos ko, Anna, di bali na nga talaga? Wika ni Yuki bago tuluyan na ngang iniwan ni Anna. Ang tura nito kay Yuki na pumasok na nga lang siya
at nakausap naman na niya ang may-ari. Marami naman siyang kasama at agad na tuturuan siya nito ng mga dapat at hindi dapat na gawin. Sabi din ni Ana na hindi naman laging nasa mansyon ng may-ari, kaya hindi niya na ito kailangan pang ipakilala. Agad na sinalubong nga siya nang matanda na mukhang nasa mid-50s ang edad. Pinakilala niya ang kanyang sarili at sinabing siya si Lolita. Agad na nakipagkamay si Yuki for sign of respect na agad namang ikinatuwa ng matanda. Dito ka muna manunuluyan, dahil bago ka pa lang naman, ay magagaan muna ang gawain. At iyon ang maglinis ng kwarto dito. Tumangu-tangu lang naman si Yuki sa bawat sinasabi ng matanda. Lahat ng ito ay sinaulo niya dahil kung sakaling palayasin siya at magkamali, ay wala na talaga siyang tutuloy ang iba pa. Pagkalipas ng ilang oras na pag-iikot nila sa buong kabahayan, ay nakapasok na nga siya sa maid's quarter. Doon ay masaya siyang humilata sa higaan at ipinikit ang mga mata. Sumapit nga ang alas tres ng gabi. Buong akala ni Yuki ay mahaba na ang kanyang tulog, kaya naman ay naisipan nga niyang magtungo sa kusina noong nanunuyo nga ang kanyang lalamunan. Sino ka? Bakit hindi kita kilala? Malakas na sigaw ni Yuki sa bulto ng lalaking nakatalikod sa kanya habang nasa harapan ng ref. Hindi naman ito sumagot at mas lalong hindi na ito gumalaw. Hindi naman mapigilan ng misteryosong lalaki ang kanyang tawa noong marinig ang sinabi ni Yuki. Talagang ref pang tinarget mo ah. Paano na lang yung mga nagpalagay sa ref pang regalo tapos kinain mo? Wala ka na bang kahihiyan sa sarili? Magnanakaw! Magnanakaw! Malakas na sigaw ni Yuki na mukha namang effective at nagising niyang ilang maid. Kahit siya ay magugulat kung may misteryosong lalaki na nasa loob ng mansyon, gaya na lamang ng reaksyon ng mga katulad niyang maid na nanlalaki ang mata at parang hindi makagalaw sa mga kinatatayuan nila. Pero sabi pa nga nitong si Yuki, o diba, kahit ako nagulat din na may nakapasok na magnanakaw dito, kayo rin diba? Wika nga ni Yumi sa mga kasama na alangang tinitignan siya. Doon ay naguluhan siya noong mabilis na humarap ang lalaki. Ay, ang pogi naman itong magnanakaw. Napalabing usal ni Yuki na kusa na nga lamang tumakas sa kanyang bibig. Napatakip na nga lang tuloy ito ng kanyang bibig. Kita pa niya ang pagtaas ng sulok ng labi nito bago siya lagpasan at magsalita ng bagay na ikinatigil ng kanyang mundo. I don't see any problem here, lalo na at ako ang amo niyo, right? Wika ni Damian at agad na nilagpasan si Yuki na napanganga na nga lamang sa narinig mula sa lalaki. Nagawa niya pang takpan ang kanyang bunganga at nanlalaking sinundan ng tingin ng lakad ng lalaki. Bigla pa itong muling huminto at humarap kay Yuki. The freezer is inside my mansion. So basically kung anong nasa loob ay sa akin, di ba? Everything that is inside. Kahit ikaw. Napabuntong hininga na nga lamang si Yuki at tumalikod na. Alam niyang ilang oras na lamang ay papalayasin siya. First night at naging nightmare ka agad. Mabilis na kumuha si Yuki ng baso at dali-daling na painom. Nagsibalikan na nga rin ang iba pang maids na nagising din kanina sa bigla niyang pagsigaw. Noong akmang papasok na sana siya sa kanyang kwarto ay bigla na lamang gumawa ng ingay ang kanyang telepono. Hello? Ana, ikaw pala. Bakit gising ka pa at napatawag ka? Tanong nga ni Yuki sa kanyang kaibigan na humihikbi sa kanilang linya. Agad na nagulat si Yuki at nataranta sa tuwi na ng kaibigan. Sinabi nito sa kanya ng mabuti na lang talaga at naitakas nga siya ng kaibigan dahil 5 minuto pa lamang ang nakalilipas noong dumating ang mga tauhan ng ama ni Yuki ay nag-search sa buong kwarto nito. Noong wala ang mga ito na nakita at binantaan si Ana na malalagot ito kung sakaling tinatago nga si Yuki. Napailing na nga lamang si Yuki at sabi na nga lang nito sa kanyang kaibigan na pasensya ka na talaga Ana, hindi ko gustong madamay ka. Wala na talaga akong ibang matakbuhan dahil ang kalimitan na taong kong kilala
ay handa akong ipagganulo sa aking ama para sa posisyon sa itaas na kanila makukuha. Mumuntong hininga na nga lamang si Ana sa sagot ng kaibigan at pinatay na ang tawag at nagpaalam. Agad na natulog na nga si Yuki, sakto ang pagpasok niya sa kanyang silid. Kinaumagahan ay nahihiyang tumayo si Yuki at lumabas ng maid's quarter. Doon ay sumalubong sa kanila ang mga iba pang maid at isa-isa siyang tinuruan ng mga dapat at hindi dapat gawin. Kagaya na lamang ng isang kwarto sa dulo ng pasilyo na ang amo lamang nila ang dapat na mapasok at wala ng iba pa. Maglilinis ka lamang ng mga kwarto. Wala ka ng ibang gagawin bukod doon. Depende na lang kung may iutos ang amo natin na minsan lamang kung nandito. Malas mo lang at nakaaway mo kaagad siya kagabi. Natatawang wika ng matanda. Nakatulong din. O ayan, mag-umpisa ka na sa paglilinis. Wala naman na yata si sir sa kwarto niya at pwedeng doon ka na mag-umpisa na sa paglilinis. Wika nga nito. Nagtatakang nagngitian ng mga iba pang maid kaya inunahan niya ito. Hindi naman po haunted o kahit may sawa ang kwarto ni sir, diba? Kasi kung meron, nako, magsasign na talaga ako ng resignation letter. Wika nga ni Yuki sa mga kasama. Nagtawanan lamang ang mga ito at sinabing bumalik na sila sa trabaho at baka may makapuna pa sa pagchichismisan nila. Doon ay agad na pumanhik si Yuki sa taas at dahan-dahang binuksan ang kwarto ni Damian. Agad na bumungad sa kanya ang gray at white na team ng kwarto ni Damian. Hindi naman napigilan ni Yuki na mapahanga sa kabuuan nito. Agad naman niyang sinira ang pinto upang walang makaistorbo sa kanya habang naglilinis ng kwarto. Hindi naman nabago kay Yumi ang paglilinis. Minsan na siyang naglinis ng kanyang sariling kwarto. Hindi naman kasi siya lumaking spoiled brat o ano. Agad na tinali ni Yuki ang kanyang buhok at nag-umpisa na ngang magpagpag ng mga agyaw sa paligid. Kahit na wala naman siyang nakikitang madumi sa paligid, ay nilinis niya pa rin. Gulat na napalingo si Yuki habang nakadapa sa sahig at iniaabot ang isang maliit na marble na gumulong papunta sa ilalim ng upuan. Hindi naman maabot ito ni Yuki at wala na siyang ibang naging choice, kundi dapain ito. Ngunit hindi niya inaasahan ang nakita niya ngayon, si Damian, na topless at tanging tuwalya lamang ang bumabalot sa ibaba. Mukhang galing lang ito sa banyo dahil ang buhok nito na tumutulo pa ang ibang tubig at ang kaunting tubig na umaagos sa Adam's apple ni Damian. Agad naman nanuyo ang lalamunan ni Yuki at mabilis na tumayo at pinagpagan ang sarili. Pasensya na po sir, hindi ko po alam na nandito pa po kayo. Sabi po kasi sa akin ng ibang maid na pwede na ako maglinis sa kwarto mo eh. At sabi din po nila na wala ka na raw po dito. Mabilis na paliwanag ni Yuki kahit hindi naman sinabi ni Damian na magpaliwanag siya. Inisang hakbang lamang ni Damian ang pagitan nila Yuki at doon ay agad na dahan-dahang inilapit ang kanyang kamay. Napapikit pa si Yuki noong palapit na ang kamay ni Damian sa mukha nito. Ngunit wala namang nangyari noong napadilat si Yuki at nakitang may hawak na isang yarn na namuo si Damian. Agad naman na nahiya si Yuki sa nangyari, kaya naman inagaw niya ito at tinalikuran ang amo. Sa kabilang banda ay hindi napigilan ni Damian na matawa sa reaksyon ng babae. Dalawang araw na lang ay kasal na sana niya at ng babaeng inalok sa kanya. Ngunit kagabi lang, nung nalaman niya na tumakbo at umurong daw ang babae na papakasalan sana siya, kaya naman natapakan ang pagiging pagkalalaki ni Damian. Wala naman na siyang ibang gagawin, kaya hindi niya naisipang pumunta sa kung saan, kung hindi ay manihimik lamang sa loob ng mansyon at maghapon na pinagmasda ng maid na mayroong nakakaakit na mukha. Si Yuki Mei. Dahil busy si Yuki na naglilinis ng buong kwarto ni Damian, ay hindi nito naisipang lumabas ng kwarto. It is amusing seeing someone that beautiful cleaning his room until Yuki finishes it all at the very end. When will you come back?
Malokong wika ni Damian at nagtaas pa nga ng kilay ito. Ah, kapag marumi na po yung kwarto nyo, wala naman po akong ibang rason na pumasok dyan. Unless yung mismo may-ari ang maging kalat. Seryosong wika ni Yuki at tinalikuran na nga si Damian na mayroong malaking ngiti sa labi. Pero nang akmang aalis na nga sana ng tuluyan ang babae, ay bigla siyang may nakitang isang insekto. At dahil yayamanin niya ito at hindi naman talaga sanay sa mga gawaing bahay at hindi talaga siya pang maid, bigla na nga lamang itong nagtatatalon. At nagtatatakbo, akala niya kasi ay hinahabol siya ng insekto. Nang biglang mapadako nga siya sa direksyon ng kinaroroonan ng kanyang boss na si Damian. At dahil nga papalapit sa kanyang insekto na ipis, napayakap na nga lamang ito kay Damian. At itinaas nga ang dalawa niyang mga paa na sinalo naman ng lalaki. Hindi naman alam ni Damian kung magagalit ba siya o matatawa sa pinagagagawa ni Yuki. Para kasi itong hindi sanay sa ganoon. At nang mapagtanto nga ni Yuki ang kanyang mga pinagagagawa, habang nakapulupot nga ang kanyang braso sa leeg ng kanyang boss at nakataas ang kanyang paa na naka-bridal style ang pagkakakatch sa kanya, wala nga silang nagawa kundi ang magtitigan. Napakurap-kurap na nga lang ang babae at napagtanto nga na nakakahiya ang kanyang ginawa. Kaya dali-dali na nga lang itong bumaba sa pagkakasalo sa kanya ng kanyang Sir Damian. Yumuko na nga lamang ito at paulit-ulit na sinabing, "I'm sorry sir, sorry po, meron po kasing insekto eh." Pagdadahilan nga nito, napahagalpak ng tawa tuloy si Damian, sabay sabi nito na, "Parang ngayon ka lang nakakita ng ipis ah. Anak, mayaman ka ba? Para matakot ka sa ganyan?" "Ha? Kasi sir, may pagka-OC po kasi yung parents ko eh. Kaya dun po sa amin, kahit maliit lang yung bahay namin, hindi po hinahayaan na magkaroon ng ipis." Pagdadahilan na nga lamang nito, sobra nga ang kaba na nararamdaman ng babae, pati na rin ang pamumula ng pisngi niya. 2 oras na nga lamang ang lumipas noong tuluyan na natapos si Yuki ang lahat ng dumi ng kanyang lilinisin. Dahil tanghali na nga rin noong natapos siya, ay sinaglit niya ang pagpunta sa banyo at maligo dahil puro na siya pawis. "Nakakainis, ang bilis ko namang pagpawisan," reklamo ni Yuki sa sarili habang nasa loob ng banyo at rumaragasa sa hubad niyang katawan ang mga tubig mula sa shower. Noong matapos na siya sa pagligo, ay gulat na gulat siya na nakita niya ang isang maid na kanina pa yata siya hinihintay sa labas. "Hanap ka ng mga tao sa labas. Hindi ko alam ang kasalanan mo, Yuki, pero sana huwag mo nang idamay ang iba. Si sir nang nakikipag-usap sa mga tao doon." Hindi na nagawa ni Yuki na mabago ang kanyang pangalan. Naging biglaan kasi ang mga nangyayari sa paligid, kaya ganoon na lang ang gulat ni Yuki noong nakita niya mula sa malayo ang mga tauhan ng kanyang ama. "I don't know the person you are talking about. I can call the guard and walk you all out," wika ni Damian sa mga ito habang malalim na tingin ang ibinibigay sa bawat mga malalaking nasa harapan niya. Hindi niya alam kung anong background ni Yuki, but seeing dozens of men looking for her surprised him. Kalaunan ay lumabas na nga si Yuki sa kanyang pinagtataguan. Pinalabas niyang ang hinahanap niya na si Yuki ay ang kakambal niya kahit wala naman itong kakambal. Doon ay gumawa ng kwento si Yuki na mayroon siyang kakambal na kaparehas niya ng pangalan at plano sanang magpapakasal na, ngunit bigla itong tumakbo. Too good to be true, pero agad naman na naniwala si Damian dito at hindi na nagsabi pa at nagtanong ng kung ano-ano. Noong kasalukuyang nasa pagkainan si Damian at kumakain, ay tiimbagang niyang pinagmasdan ang bawat kilos ni Yuki. Sa gilid niya, na mukhang hindi pa sanay na siya lamang ang nakadamit na formal. "Ah, hindi ka ba nila binigyan ng maid's clothes?" tanong nga nito bigla. Umiling naman si Yuki kay Damian na nakatalikod sa kanila habang kumakain. Doon ay agad na nag-step forward ang mga ibang katulong at sinabing hindi pa naibigay pero ibibigay na raw mamaya. Kalaunan, noong pagkatapos na magtanghalian ni Damian,
Umalis na nga ito. Agad na nagtungo si Yuki sa kwarto at nagpalit ng damit. Nanghingi pa siya nang paumanhin dahil hindi niya inaasahan. Napapagalitan ang kanyang mga kasama. Ngumiti naman na nga lamang ito sa kanya at sanay na nga sila sa malamig na pakikitungo ng amo. Isang beses lamang sa isang linggo daw ito umuwi kaya okay lang sa kanila. Pasensya na talaga. Makikiraan na muna ako. Hinahanap na naman daw ako ni Sir eh. Pagod na wika ni Yuki sa mga kasama at doon ay tuluyan na ngang umalis sa loob ng maid's quarter. Look, it is all messed up. Clean this everything. Seryosong wika ni Damian kay Yuki na bumuntong hininga naman na ipinalibot ang tingin sa loob ng kwarto ni Damian. Muli na naman kasi itong nagpalinis ng kwarto. The maid's uniform looks hot on you. Biglang sabi nga ni Damian na dapat sana ay pansarili lamang ngunit narinig naman ni Yuki. Masama at kunot ang noon niya itong tinignan at tinalikuran ng tuluyan si Damian. Hindi naman maintindihan ni Yuki kung bakit sa isang buong araw ay halos 5 beses siya kung hanapin ni Damian. Tila bad trip. Nga ito dahil kung utos-utusan siya ay para siyang pinagtitripan. Hindi na rin naging totoo ang wika ng isa nilang kasama na 1 beses sa 1 linggo lamang kung ito ay umuwi. Dahil ngayon ay halos hindi na ito umaalis ng bahay. O kung umalis man, sa umaga ay kinahapon na naman, uuwi ka agad. Kahit ako nagugulan na kay Sir eh. Sumula nung dumating dito si Yuki, panay na ang uuwi. Akala mo naman ay may kung anong mahalagang inuuan dito. Chismis nga ng isa nilang kasamahan. Para bang walang Yuki na nasa harapan nila na naka-ismid. Hindi kaya type nun si Yuki? Naku, magandang bata pa naman itong si Yuki. Balato na lang iha kapag napang-asawa mo si Sir, okay? Natatawang pagbibiro ng isang matanda na inismiran na nga rin ni Yuki. Naku, tigilan niyo nga po ako. Kung kayo natutuwa ako po hindi. Isipin niyo na lang po yung nilinis niyong 2 oras ay madumi na naman pagkalipas ng 3 minuto. Sabay na pakamot ulo nga ito. Naiinis at nang gagalaiting wika ni Yuki sa mga kasama na natatawa na nga lamang sa kanyang reaksyon. Ganun na lamang ang kanyang gulat noong may biglang nagsalita sa kanyang likuran. Kanina pa kita tinatawag sa taas. Ang bagal mo naman. Bawas na sa sahod mo yan ha. Wika nga ni Damian na mayroong mapaglarong tono. Inis na pagpadyak-padyak ni Yuki na nilagpasan si Damian na gusto na niyang suntukin ng dahil sa inis. Agad nang nagumpisa na naman, muli na linisin ni Yuki ang kalat sa paligid. At upang makita ni Damian na galit itong pinaghahagis ang mga kumot. Sa kabilang banda naman, ay si Damian na nasa loob ng kwarto. Ngunit kaysa ito o ng atensyon kay Yuki, ay napagpasyahan nga niya na lang muna na asikasuhin ang mga dapat niyang asikasuhin. Hindi sapat na nasa loob lamang siya ng kanyang kwarto kaya naman napagdesisyon na ni Damian na pumunta sa opisina dahil hindi healthy ang ginagawa niya. Ewan, nagulat na nga lang din kami sa pag-alis ni Sir eh. Baka nagsasawa na sa'yo, Yuki. Malokong biro sa kanyang mga kasama. Agad namang sumama ang timpla ng pakaramdam ni Yuki dahil kahit anong tanggi niya ay nalungkot siya na isipin na baka nagsawa na sa kanya si Damian. Agad-agad sa isip nga nito. Kahit na in the first place ay wala naman siyang ginagawa for Damian to like her. Kumbaga may pagka-asyumera din talaga siya. Hindi pa naman siya napatikim doon. Paano niya siya ito pagsasawaan? Binatukan na nga lamang ni Yuki ang kanyang sarili nang dahil sa kanyang mga naiisip. Ito naman kasi mga kasama niyang kasambahay ay parang pinagtutulakan pa nga siya sa kanilang boss. Natatawang biniro na nga lang ni Yuki sa mga kasambahay at malakas silang nagtawanan. Sakto naman na linggo ngayon at ang ibang kasamahan ni Yuki ay nagsipag-uwian sa probinsya ng mga ito. Iyong iba naman, namasyal na nga lang muna. Kumbaga, si Yuki na lang na naman ang natira sa loob ng mansyon kahit ang mga guards literal na umalis. Kaya kung mayroon mang kaunting kaluskos sa paligid, hindi mag-aalangan si Yuki na isiping multo ito ano. Mabuti na lang ay naalala niyang mayroong malaking TV sa living room at doon na nga lang munang siya naupo. Well, at least
Iisipin na nga lang niyang wala talagang multo. Pagpapalakas nga ni Yuki ng loob sa sarili at agad na binuksan ang TV. Halos yata lahat ng santo ay kanyang natawag noong bumukas ang TV at horror na Insidious ang nakaplay. Doon pa bumungad sa kanyang isang jump scare na talagang aatakihin ka sa puso. Walang iya, parang pinagkakaisaan ako ng kaluluwa dito ah. Tatagan mo ang loob mo, Yuki. Isipin mo na lang na mga unggoy sila. Wika nga ni Yuki at itinutok na parang baril ang remote habang naglalakad na feeling sniper. Lumabas na kayo! Hindi ako natatakot sa inyo. Kung natatakot man ako sa inyo, ay hindi ko naman ipapaalam. Sigaw ni Yuki na parang nasisiraan ng bait. Umeeko ang boses niya sa paligid. Sa kabilang banda naman, ay bumalik si Damian sa mansyon dahil nakalimutan nga niyang kunin ang susi ng mismong opisina niya. Ngunit agad nga siyang natigilan noong may naririnig siyang nagsisisigaw sa sala. Doon ay hindi niya napigilang matawa habang pinagmamasdan niya si Yuki. At napabulong na nga lamang ito. Adorable. Everything she did was adorable. Hindi ko na nga lang muna siya tatakutin. Sabi nga ni Damian sa sarili at dahan-dahang naglakad nang walang tunog papunta sa hagdan. Ngunit hindi niya sinasadya na matamaan ng susi na nasa kanyang bulsa ang isang stainless na plato for design. Dahil marble ang sahig, naglikha ito ng napakalakas na ingay dahilan upang marinig ni Damian ang malutong na mura mula kay Yuki. Joke lang naman, bakit ba kasi kayo nagpaparamdam? Hindi na kayo nakakatuwa ha? Naiiyak na wika ni Yuki habang nasa taas ng couch at umiikot. Naakala mo nasa labanan kung magbantay. Agad na nakuha ni Yuki ang vase na maliit. Wala na siyang pake kung gaano yun kamahal. Ang mahalaga ay mapatay niya ang multo. Naniniwala kasi siyang hindi lahat ng multo ay patay. Dahil hindi na natiis ni Damian na narinig ang bunganga ni Yuki ay hindi na nga rin niya gustong nakikita itong natatakot, ay agad niyang kinumpronta ito. Bagay na sana hindi niya na nga lang ginawa. Sir? Malakas na sigaw ni Yuki at patakbong tinungo ang pagitan nila ni Damian. Agad siyang napatakip ng bibig noong makita niya ang kalagayan ng lalaki na nakabulagta at parang hindi na nga humihinga. Kinakabahan na kinuha niya na naman ang vase at pikit matang iniisip ang gagawin. At dahil tila wala nang sa sariling ulirati itong si Yuki, hahampasin na nga niya pati ang sarili niya ng vase. At nung gagawin na nga niya ito, agad naman itong napigilan ni Damian. At sabi nga ni Damian, baliw ka ba? Bakit mo ipupukpok sa sarili mo yan? Nakangusong ibinaba ni Yuki ang vase at noon na-realize na gising na nga rin si Damian at pinigilan siya, kaya agad siyang humagulgol sa iyak. Natatakot kasi ako mamatay kay, tapos makukulong ako. Kaya ito, papatayin ko na nga lang din yung sarili ko para hindi ako makulong. Dapat kasi, hindi ka biglang sumusulpot. Ayan tuloy, nahagisan kita ng vase. Hagulgol na wika ni Yuki at doon naman ay hindi napigilan ni Damian na matawa sa inasta ng babae. Nakita rin niya ang pagka-childish side nito pero napaka-cute. Agad na pinahiran ni Damian ang pisngi ni Yuki na mayroong luha. Natigilan naman na si Yuki sa pag-iyak at mariing pinagmamasdan si Damian na nakahawak sa ulo. Napakalakas kasi ang bato ni Yuki at for the fact na solid ang vase na gawa sa bato. Tama na. Tulungan mo na nga lang akong tumayo. Utos nga ni Damian kay Yuki na alanganing hinawakan ang kamay ni Damian. Noong tuluyan na niyang hawak ito, ay agad niya ding binitawan. One more thing. Hindi mo naman ako papakulong, di ba? Tanong nga ni Yuki na dahilan upang ikatawa ni Damian. Umiling-iling naman si Damian at sinabing, he will never do that. Saktong patayo na nga si Damian at nakay Yuki ang buong lakas noong biglang nawala ng lakas ang paa ni Yuki at natumba kay Damian. Agad na tumama si Yuki sa matipunong dibdib ni Damian. Kaya naman si Damian na nasa ilalim ay naramdaman ang lambot ng katawan ni Yuki. Nagdaplis pa ang kanilang labi. Bagay na mas lalong ikinagulat na nga nilang dalawa. 5 minuto silang nasa ganoong posisyon noong mabalik silang dalawa sa ulirat at sabay na naghiwalay na tila akala mo ay mapapaso sila sa isa't isa. Sorry,
Ikaw kasi ang bigat mo. Alanganing wika ni Yuki na alanganing tumango. Si Damian bilang sagot sa babae. Hindi na sila nag-imigan pagkatapos nun. Sobrang awkward na nga ng paligid at malakas na kumabog ang puso ni Yuki. Habang si Damian naman ay saglit na umubo at tumayo na tila walang nangyari. Ganon din naman si Yuki at tumayo na nga lamang din. Habang nakatuon ang atensyon ni Yuki sa kusina at nagluluto ng kung ano-anong ni-request si Damian, ay nasa likuran naman nito si Damian na nakaupo sa sofa at mariin siyang pinagmamasdan. "You are amusing, don't you know that?" Wika nga bigla ni Damian na nagpatigil naman kay Yuki sa ginagawa. Saglit niyang nilingon si Damian, ngunit agad din na binalik ang tingin sa kanyang ginagawa dahil sobrang distracting ng ginagawa ni Damian sa kanya. To the point na gusto niya na nga lang lumubog sa lupa. Bigla kasi itong sumisipol bagay na nababastusan niya kaya marahas niya itong hinarap. Agad naman din siyang napahiya noong nakita nga niya na ang naglilikha ng tunog na yon ay nagmula sa TV at hindi kay Damian na prenteng nakaupo sa sofa habang nanonood. "Pahiya na naman ako. Love scars, takot na akong masugatan." Natawang wika ni Yuri sa sarili. Kalaunan ay nagpaalam na nga rin si Damian na aalis na siya. Pagtango lamang ang tanging nagawa ni Yuki kahit na gustong gusto niya itong pigilan. Oo nga at walang multo ngayon, pero paano na lamang ang mamaya? "Babalik din ako, may naiwan lang ako sa opisina." Wika ni Damian at tuluyan na ngang umalis habang nakatango lamang si Yuki sa labas. Hindi niya nagawang pumasok at hinihintay si Damian na makabalik. Kahit ang paglingon sa likuran ay hindi niya magawa sa takot na baka may multo sa kanyang likuran. 5 minuto lang ang lumipas noong nakarating nga si Damian at natatawa sa itsura ni Yuki. Gusto niyang matawa sa mukha nito na akalam hubatang nawawala at hindi alam kung saan pupunta. "Hinihintay mo talaga ako? Buti hindi ka nilimig sa labas," tanong nga ni Damian. Pagak naman na tumawa si Yuki at sinabing okay na siya. Naglamigin sa labas kaysa naman lamigin sa presensya ng mga kaluluwang hindi naman niya nakikita. "Tara na sa loob, baka sipunin ka pa, hindi mo maayos ang kwarto ko," wika ni Damian. Dahil naka-maids attire si Yuki ay sinabihan niya itong magbihis ng pambahay lamang lalo na. At dalawa lang naman sila sa mansyon ngayon. "Don't call me, sir, when no one is around. I prefer Damian," wika nga ni Damian kay Yuki, napalihim namang napapangiti. Alam niya ang mga ganitong senaryo tulad sa pinapanood niya noon sa cellphone. Mga telenovela na mayroong kontrabida ngunit love wins pa rin sa huli. Dahil malakas na ang pagkabog ng dibdib ni Yuki, ay mabilis niyang iwinaksi sa isipan ang mga kaganapan. Malayo sa kanyang inaasahan ang nangyari dahil wala naman talaga sa totoong buhay ang mga nangyayari sa novela. "Sir, I mean Damian, hindi pa parang masyadong formal?" Patanong na wika ni Yuki sa lalaki. Nangiti lamang ang tanging sinagot bago siya lagpasan. "Come inside my room. There is a mess that you should clean up. But that mess would be made by yours." Naguguluhan man sa sinabi ni Damian ay hindi gusto ni Yuking bigyan ito ng double meaning. Bukod kasi sa wala siyang dahilan upang magkalat sa mismong loob ng kwarto ni Damian, ay may nakakaloko itong ngiting iniwan bago siya tinalikuran. "Pull yourself together, Yuki. Isipin mo na lang na kahit anong mangyari ay hindi ka nalugi dahil pogi naman si Sir," wika ni Yuki sa sarili. Na hindi niya maintindihan kung pinapalakas niya ba ang sarili niya o binubugaw na mismo. "Look at this. It is all messed up. Now clean. And don't leave any trace of dirt inside my room," wika ni Damian na nagpatanga kay Yuki. Iba naman kasi ang inaasahan niya. Yung tipong sasabihan siya ng "I like messy." Pero sa surprise niya, literal na messy talaga ang kwarto ng lalaki. Lalaking ito? Napakakalat. Dati ba siyang basurahan sa past life niya? Iritang wika ni Yuki habang iniisa-isang dinampot ang mga basurang meron pang damit sa higaan at ang medyas na nanigas na sa kalumaan. Hindi naman nanatili si Damian sa loob ng kanyang silid.
Iniwan nga niya si Yuki sa loob kaysa magpalaboy-laboy ito sa kabahayan at panay naman ng sigaw. Makalipas nga ang isang oras, habang naglilinis pa rin si Yuki ay may nakita siyang isang maliit na baul sa ilalim ng kama ni Damian. Nakalock ito ngunit mukhang dahil sa kalumaan ay madali na lang itong masira. Dahil sa curiosity, can kill a cat. Binuksan niya nga pa rin ito. Wala naman siyang kinakatakutan bukod sa kaluluwa. Doon ay agad na tumambad sa kanya ang isang mukhang penpal. Natatawa niya itong kinuha at doon ay dahan-dahan na binuklat. Luma na rin na kasi ang papel kaya maingat siyang binuklat ito. Lakas naman makamaria Clara nito, wika ni Yuki sa sarili. Noong narinig niya ang ilang mga yabag, ay agad niya itong binalik at itinulak sa ilalim ng kama. Agad siyang tumayo at doon ay ibinalik niya ang kanyang paglilinis sa kwarto. Air condition naman kaya hindi siya pagpapawisan. Still not done? Wika nga ni Damian noong pagbukas nito ng pinto. Nakita niya kasing nagpupunas si Yuki ng lamesa kahit na malinis naman ito. Agad naman na umiling si Yuki at hinayaan na nga lamang muna muli siya ni Damian na maglinis. Hindi kasi siya maaaring magstay sa loob ng kwarto. Pagkalipas ng muling isang oras ay natapos na nga si Yuki sa wakas. Sobrang dami kasing kanto ng kwarto ni Damian kaya mas nahirapan siyang dut-duti ng mga kalat. Sangkaterbang tissue naman ang natagpuan niya sa trash can. Mga hindi naman ito madudumi, ngunit nasa basurahan. Para maayos ay pinalobo pa ito ni Yuki just to clarify kung walang butas ang bawat kondom na nasa tabi. Kalaunan ay nagpahinga na nga rin si Yuki sa sala. Si Damian naman ngayon ang umakyat sa taas to check kung maayos na nga talaga. Sinadya talaga nitong magkalat para hindi na matakot si Yuki sa paligid. Ngunit siya naman itong natakot ngayon. Naka-arrange, pati ba naman ang condoms? Huwika nga ni Damian noong mapunta siya sa study table. May nakalagay pa na unused and used sa bawat condom na naging dahilan upang pagmulahan ng mukha si Damian. Kaya sabi nga nito, "Hey, do you really arrange everything?" Wika ni Damian noong lumabas ito sa kanyang kwarto. Gulat naman na napalingon si Yuki at iniisip kung may nakaligtaan siya. Napakunot noo nga ito. At sagot nga niya, "Oo, lahat kaya, kahit yung mga pang-intimate mo nakatabi na, yung mga damit na nakatupi, everything inside of your room is well organized. Bakit? May nakalimutan pa ba ako, sir?" Hindi naman nagsalita si Damian at nilagpasan na nga lamang si Yuki. Sa dulong sofa siya habang si Yuki ay nasa dulong sofa din at nanonood ng palabas. Pagkalipas ng 3 buwan, habang busy si Yuki na maglinis at magpabalik-balik sa labas, ay hindi inaasahang pagkakataon noong palabas si Yuki ng mansyon habang bitbit ang garbage bag, ay mayroong mga armadong dumating. "Damian! OMG, Damian!" Nag-i-hysterical na nga nasigaw ni Yuki kay Damian na nabitawan ang kinakain na ice cream at patakbong tinungo si Yuki. Doon ay agad na sinabi ni Yuki ang kanyang concern kay Damian na pilit pa rin siyang pinapakalma. Mabuti na lang at automatic ang pintuan sa mansyon. Kaya naman hindi agad na makakapasok ang mga magbabalak. They need a passcode after all. "Tell me the truth, Yuki. Sino ka ba talaga? Why do those men keep on hunting you as if you owe them a debt? May utang ka ba?" Hindi naman agad na nakasagot si Yuki at tahimik lamang na nakatayo sa silid. "Come on, speak up. Hindi natin maaayos ito kung hindi ka naman nakikisama." Wika ni Damian kay Yuki na naiirita na nga dahil ang gusto niya lamang ay tahimik na buhay. Ngunit hindi yung kayang ibigay ng ama niya. "Okay, fine. Aamin na ako. Tumakas ako sa amin dahil nasasakal na ako. Good thing, my friend adopted me and soon enough applied for here." Wika ni Yuki kay Damian na mas lalo pangang naguluhan sa mga nangyayari. "You mean, tumakas ka sa inyo for freedom? How about your parents then?
Aren't they tired looking for you from all these years? Tanong ni Damian kay Yuki na nasa harapan niya. Wala na si Mama. Matagal na. Si Papa na lang ang natirang kasama ko. Siguro, inisip niya na magagamit niya ako sa negosyo niya. Kaya ito pilit na pinapakasal sa taong hindi ko naman kilala. Gulat. Nanatigilan si Damian sa sinabi ni Yuki. Magkatulad kasi sila. Siya, hindi niya pa rin nakita ang babaeng dapat sana ay papakasalan niya dati. Kaya sabi nga nito, katulad pala sa akin eh, ako naman. Hindi sinipot kahit pumayag na ako. Siguro, talo-talo na lang, lalo na malapit na akong makalagpas sa dyaryo. Minsan nga, iniisip ko na bumukod na at magkapamilya. Pero sa tuwing iniisip ko na wala akong makitang babae na fit sa ganoong setup, hindi ko na binalak pang gawin. Pagkukwento nga ni Damian. Bakit? May binabagayan ba ang pagiging asawa? I mean, oo, typical wife. Housewife. Pero ano ba ang gusto mo bukod dun? Patanong na wika ni Yuki kay Damian na mukha namang nakuha niya ang interes at biglang nag-iisip. Hindi ko alam, Yuki. Ikaw, naging iba ang dating na yon kay Yuki. Ang gustong iparating ni Damian ay kung may mairerekomenda ba na typical housewife itong si Yuki. Pero gulat nga na sabi ni Yuki, ha? Ako? Ayoko pang mag-asawa no, tapos gusto mong asawahin ako? Loko ka! Agad namang natawa si Damian at hindi na kinorek pa si Yuki dahil baka ma-offend ito at mahiya. Are you a housewife material? Mariin na titig na wika ni Damian kay Yuki. Natatawa naman si Yuki na pagbulalas at umayos ng upo. Hindi ako housewife material. Kapag tinatamad ako, which is red flag sa akin. Marunong naman ako sa mga house chores, pero ayoko nang inuutusan ako kasi tatama rin ako. Mas gusto kong ako mismo yung nagkukusang gumagawa. Wika nga ni Yuki kay Damian na natatawa na naman. At sabi nga ni Damian, because you are an independent woman, that is why you prefer that. Wika nga nito na nagpatigil kay Yuki ng pagsasalita at tanging tango ang isinagot bilang pagsang-ayon sa sinabi ng lalaki. Yes, maybe you're right. But for now, kailangan na muna nating itigil yung conversation natin. Kailangan nating humanap ng paraan para maka-escape dito. Wika ni Yuki dahil alam niyang kapag nalaman ng ama niya ay paniguradong kukunin siya nito, kaya uunahan na niya ito. Meron ka bang matitirahan na place? I mean, a parent like him would surely freeze your cards. Paniguradong, wala nang laman yung cards mo o kaya yung credit card mo, hindi mo pwedeng magamit. Wika ni Damian kay Yuki na mayroon ng isang ideya kung saan siya titira. Dahan-dahan na naglakad, pabalik-balik si Yuki at tila iniisip ang tamang way na sabihin niyon kay Damian. May idea ka ba na niisip? Tanong nga ni Damian na pinagmamasdan ang bawat kilos ng babae. Agad namang natigil si Yuki noong maalala niya na mayroon pa siyang ibang way and if her plans did not go as planned, baka magpatiwakal na nga lang siya sa frustration. Hindi na siya makakatakbo sa iba niyang kaibigan lalo na at kilala na ito ng ama niya. Ayaw mo bang i-hire ako as your fake girlfriend? Like any other man, do for inheritance? Wika ni Yuki na naging dahilan upang matawa si Damian. Hindi siya makapaniwala na mayroong ganoong ideya sa utak ni Yuki na naglalaro. Gusto mo, itanan na lang kita? I mean, fake na tanan. Wika ni Damian kay Yuki na nagbigay gulat nga dito. Ha? Fake na tanan? Bukod sa marriage, girlfriend, family, may fake na tanan din pala? Tanong nga ni Yuki kay Damian na prenteng nakaupo sa sofa. Dahil sa medyo matagal na nga rin silang magkasama sa iisang bahay ay naging komportable na nga sila sa isa't isa. Ang mga armadong lalaki naman kanina ay nawala na. Ngunit hindi doon makakampante si Yuki. Alam niyang kumbaga sa lindol, may aftershock pa. Sige, pwede na yon. Ang importante ay hindi nila ako mahanap.
Kahit sa bundok mo ako itira. Kahit saan, pwede naman akong tumire. Wika ni Yuki kay Damian. Nagbigay naman ng ngiti kay Damian ang sinabi ni Yuki. Itatanan lang kita. And build our own home there. Everything will be damn new. Wika ni Damian na agad na sinang-ayunan ni Yuki. Noong kinagabihan din, ay agad na ngang nag-impake si Yuki at ganoon din naman si Damian. Dumating din sabay-sabay ang mga katulong at nagtatakang pinagkatitigan ng dalawa. Dahil bilang mga chismosa, ay nais nilang malaman ang nangyari. But Yuki remained silent. Noong tapos na silang dalawa ay agad na inilagay ni Damian ang mga bagay sa likuran. Si Yuki naman ay agad na nagpunta sa front seat at naupo. Hindi ko alam kung magugustuhan mo ang penthouse ko na malapit sa beach. But I can assure you na walang makakakita sa iyo doon bukod sa akin. Wala kang kapitbahay. It's just you and me. Agad namang napalunok na ang laway si Yuki sa sinabi ni Damian. There is something na double meaning sa sinabi ni Damian. Okay lang naman. Someday, I'll pay you back. I will do anything para lang mabayaran kita. Kahit na utang na loob pa to. Wika ni Yuki kay Damian na sumupil ang ngiti sa labi. Okay, I can ask for payment anytime. Or even pay me anytime you want. Wika ni Damian. Doon ay nag-umpisa na itong nagmaneho ng sasakyan. Tahimik ang naging biyahe ni Damian. Aabutin kasi ng 5 oras ang kanilang biyahe kaya naman nagpa siya si Yuki na pumaroon sa backseat at umidlip. Wala naman kaso iyon kay Damian. Hinayaan niya na nga lang muna ang babae sa gusto nitong gawin. Noong nakarating na nga sila sa kanilang pupuntahan, ay agad na tinapik ni Damian ang dalaga kay sa titigan. Nakakaakit kasi ang labi nito. Mabuti na lang ay agad niyang napigilan ang sarili sa tukso. Ang bilis naman, reklamo ni Yuki noong sinabi ni Damian na nasa destinasyon na sila. You can continue to nap inside. For now, learn to walk and stop, dozing off. Wika ni Damian kay Yuki na umayos naman ng tayo at parang robot na naglakad. Hindi naman naiwasan ni Damian na matawa sa babae. At siya naman ngayon ay kinuha ang mga maleta at bag na dinala nila sa likuran ng sasakyan. Noong nakapasok na nga sila sa penthouse si Damian, ay gulat ang gumuhit sa mukha ni Yuki. Ano to? Parang nasa iisang bahay lang ako, Damian ah. Wika ni Yuki kay Damian na amusement nga ang nakaukit sa mukha habang pinagmamasda ng babaeng nagpatibok ng mabilis ng kanyang puso. I rearranged the whole place, so you won't need to adjust yourself in. Sabi nga ng lalaki. Gusto raw nitong maging komportable nga si Yuki kaagad. Hindi siya makapaniwala na kahit ang sulok ay gayang-gaya para siyang nananaginip ng gising. Maraming salamat at pinitira mo ako sa bahay mo. Wika ni Yuki. I considered this house ours. Bahay natin to, Yuki. Puno ng sinseridad na wika ng lalaki. Tila ba inilipat lamang ang mansyon sa bundok at ginawa itong penthouse? Sabi pa nga ni Damian, pwede mong gawin ang gusto mo sa bahay nito. Pwede kang magrepaint or kahit na anong gusto mo. Sabi nga ni Damian. Nag-umpisa na ngang puntahan ni Yuki ang bawat sulok ng penthouse na wala ang kanyang antok sa nakikita. Kahit ang upuan at ang alignment ng mga displays ay kuhang-kuha. Ngunit agad na natigil si Yuki nang maalala ang sinabi ni Damian. Bahay natin ito, Yuki. Agad na pinamulahan siya ng mukha sa ideya na pumapasok sa kanyang isipan. At bulungan ito sa sarili. Bahay daw namin? Eh di asawa ko na siya kung ganun. Oh my gosh! Sabi nga sa sarili na napapapadyak pa sa sahig. Hindi na siya makakapagsinungaling pa. Lalong-lalo na sa sarili. Aminadong, malaki na nga ang paghanga niya kay Damian. At lalo na nga itong mas lumalalim pa kapag kasama mo nga ito sa isang bahay. Umayos ng pagkakatayo si Yuki dahil na nga rin, makabiglang dumating si Damian at makita siya sa kalokohan niya.
Kinalaunan ay tinawag na nga rin ni Damian si Yuki para tanghalian, and they both ate wholeheartedly. Lumipas lamang ang ilang mga oras noong sumapit ang dilim. Dahil na rin kulang sila Damian sa mga stock, ay agad na nga silang nagtungo sa pinakamalapit na convenience store. Ako na ang kukuha ng cart. Maghanap ka na ng kailangan sa bahay. Wika ni Damian kay Yuki. Hindi naman mapigilan ni Yuki ang kiligin, kaya agad niya nga siyang tumalikod upang hindi makita ni Damian ang pamumula ng kanyang pisngi. Ah, sige. Wika nga nito at naglakad na nga palayo, habang si Damian ay pinagmasdan ang paligid kung mayroon bang kahinahinala sa paligid. Noong makita nga niyang wala naman, ay maraming tao ang nasa paligid. Agad siyang nakampante at sinundan si Yuki na nasa malayo na. Hindi ko alam kung anong bibilhin, pero sabi naman niya ako nung bahala. Wika ni Yuki sa sarili at bahagyang nahinto sa stall na mayroong ready to cook at mga goodies. Noong marinig naman ni Yuki ang paparating na si Damian, sinalubong niya ito upang ilagay ang mga bit-bit niyang cart mismo. Si Damian ang tagatulak, at kung may magugustuhan naman siya, ay nilalagay niya na nga lang sa cart. Hey Yuki, what should I pick? Wika ni Damian habang nasa tapat ng junk foods. Doon ay agad ang tapalingon si Yuki. Ano bang gusto mo? Tanong ni Yuki kay Damian na walang pag-aalin lang ang sumagot. Ikaw, anong gusto mo rito? Tanong nga ni Damian habang sinusuri ang hawak. Oo, masama na maging asyumera, pero sa bawat salitang lumalabas sa bibig ni Damian ay nagbibigay ideya sa mapaglarong utak ni Yuki. You need this. Favorite mo itong flavor, di ba? Wika ni Yuki noong matapos silang mamili at pumila na. Natigilan naman si Damian sa sinabi ni Yuki kahit ang cashier na babae. Ano ba yan? Ilapag mo na nga yan. Hindi ko kakailanganin yan. Wika ni Damian at tinanggal sa kamay ni Yuki ang condom na strawberry flavor pa. Kunot noon na tinitigan niya si Damian dahil bigla na lang nagpawis ito kahit naka-aircon naman buong lugar. Okay ka lang? Tsaka marami kasi akong nakita na ganito sa kwarto mo nung naglinis ako eh. Akala ko favorite mo to. Napailing na nga lang si Damian. Hindi niya alam kung matatawa ba siya o ano. Kaya sabi na nga lang nito, hindi ko na kailangan yan. Wala na akong panggagamitan yan. Naging thankful naman ang cashier na nagtatrabaho dahil nasaksihan niya ang dalawang tao na nagtatalo sa hindi maintindihang bagay. Bukod sa pagtatrabaho ay nakaka-chismis pa siya. Sa akin ka magtanong ng pwede mong paggamitan yan. Wika ni Yuki na nagpatigil kay Damian. Natatawa pa nga siya ng kaunti na mayroong halong gulat at napalingon sa cashier na natigilan sa pag-punch ng mga pinamili nila. Ano ka ba? Dapat sa atin lang yun, hindi mo dapat pinagsisigawan. Wika nga ni Damian kay Yuki. Alanganin nga siya dahil mukhang hindi na control ni Yuki ang bunganga niya. Bakit? Gagawin ko sana kasing balon sa loob ng bahay eh. Mukha kasing matibay. Hindi rin agad ito puputo kasi sobrang robbery niya, diba? Wika nga ng pilyang si Yuki. Natawa naman saglit ang cashier at ibinalik ang atensyon sa trabaho. Girlfriend niyo po ba? Tanong ng cashier kay Damian. Si Yuki naman ang sumagot. Hindi niya ako girlfriend, pero nagtanan kami. Naguguluhan nga ang cashier. Mabuti na lang ay natapos na ang pag-punch niya sa mga pinamili, kaya agad na kinuha ni Damian at ginaya na nga rin palabas si Yuki na nakakunot ang noo dahil sa iritasyon. Anong nakakatawa? Na nagtanan kahit hindi magkarelasyon? I mean, may masama ba doon? Tatanong-tanong siya tapos tatawanan niya kapag sinagot ko. Iritang wika ni Yuki at padabog na pumasok sa kotse na akala mo Reyna kung umasta. Uwi na ba tayo, mahal na Reyna, o kailangan mo pa ng oras para mawala ang kunot sa noo mo? Natigilan naman si Yuki noong ma-realize ang sinabi na Damian, kaya nahihiya na nga ito na yumuko at sinabing umuwi na nga sila. Pagkarating sa bahay nila, ay agad na sumalampak si Yuki sa upuan at nakapikit na. Sumakit bigla ang ulo niya noong maalala na hindi na mukhang maganda ang lagay ng kanyang ama. Naaalala niyang nagtetake ito ng gamot araw-araw dahil na nga rin sa katandaan. Ngunit wala naman din siyang choice
dahil hindi niya gugustuhin na magpakasal sa kahit na kanino, lalo na sa hindi niya mahal at hindi kakilala. Ang mas lalong kinatatakutan niya ay baka isa na itong matandang panot na madaling mamatay. Pagkarating sa penthouse ay agad na inayos ni Yuki ang mga ito. Nag-general cleaning siya, long with the man na taga-abot, baba at buhat ng mga gamit. Para silang bagong lipat na mag-asawa, dahil kapag hindi siya satisfied, ay ipapaurong niya kay Damian ang buong loob na sinusunod naman ni Damian. Iurong mo pa nga sa gilid. Ayan, ayan. Diyan, diyan. Banda diyan. Ah, hindi pala diyan. Usog mo pa pakaliwa. Agad naman nang binitawan ni Damian ang sofa. Magre-reklamo na sana siya noong naalala niya na hindi siya marunong magluto at si Yuki na ang master sa gawain ito. Kala ko magre-reklamo ka eh. Naku Damian, paano na lang kapag nag-asawa ka tapos hindi mo siya sinusunod lagi? Baka araw-araw kayong mag-away. Wika ni Yuki kay Damian. As if naman, nahahayaan kong maging under na saya ko. Tsaka hindi siyang magiging boss, no? I won't let my wife boss me around. Dapat patay lang. Wika nga ni Damian. Well, dahil wala ka pa namang asawa, I can boss you around. Diba? Sabi mo naman na ako muna ang asa-asawa mo habang wala pa? Wika nga ni Yuki kay Damian na inuurong nga ang sofa. Huwag na. Nakakasakit ka sa ulo eh. Nang bigla namang may pumasok na kalokohan sa isip ni Yuki. Dahan-dahan nga siyang lumapit sa lalaki at sabi nga nito ng marahan, gusto mo bang maging asawa ko, Damian? Come on, huwag ka nang mag-ano dyan, pakipot. Alam ko namang type mo ako eh. Malokong wika nga nito habang malapit na nga sila sa isa't isa. Sagot na tuloy ng lalaki, sino ba namang hindi ma-attract sa'yo? Pero tinalikuran na nga niya ito nang sobrang lapit na nga ng mukha nila sa isa't isa. Dahil naging mixed emotion na si Yuki, ay nagawa nga niya ang bagay na hindi niya akalain magagawa niya. Sa buong buwan na magkasama si Yuki at Damian, they started to develop their own feelings, pero pareho nga silang nagpakamanhid or in denial lang talaga. Habang naglalakad si Yuki sa loob ng kabahayan, ay napansin niya si Damian na mukhang may pupuntahan. Normal naman na sa kanya na umalis ito. Ang hindi lang normal ay kung bakit hindi siya inaya nito. May lakad ka, no? With the boys? Hindi naman sumagot si Damian. May ginawa kasing surprise date si Damian para kay Yuki, and the first thing to fulfill ay ang isurpresa ito. Bad tripin at pagselosin kunwari si Yuki, bagay na hindi alam ni Damian kung magtatagumpay ba siya. Kaya sabi nga nito, with girls, my ex, yung mga ka-fling ko, may mga tumawag kasi sa akin. She wanted to hang out with me. Kasama niya rin yung mga kaibigan niya. May problema ba dun? Wika ni Damian na umaasang maaapektuhan si Yuki. Nang biglang na-guilty nga si Yuki, kitang-kita nga ito sa kanyang mga mata. May pagkamagaling talaga itong magpanggap at sabi nga nito, talaga? Okay, go on. Wala akong pakialam. Okay lang ako dito. Ang sarap kaya dito. Mag-drive ka ha, nang maingat. Wika ni Yuki na nagbigay ng pahiwatig kay Damian. Pero parang may naramdaman nga na kakaiba si Damian. Parang may mali. At hindi totoo ang pinapakita ni Yuki, kaya naman tinuloy niya nga pa rin ang kanyang plano. Pero biglang wika naman ni Yuki, ah, sige na, umalis ka na. Pagbalik mo pala, kahit wag mo na akong hanapin dito, dahil baka may puntahan rin ako. Sabi nga ni Yuki. Nagtaka naman si Damian. Pero tila nagpapatigasan pa nga ang dalawa. At sabi nga ng lalaki, sige, hindi kita hahanapin and won't wait for you to come home. Patanong nga nitong wika. At umaasa nga na mag-iiba ang timpla
ng mukha ng babae at sasabihin nga kay Damian na huwag na itong umalis. Sure, I'll do that. Naging malayo sa expectation nga niya ang naging sagot ng babae at na-disappoint na nga lamang ito. Pero pang-aasar na sabi naman ni Yuki, "So, gaya mo, dahil makikipagkita ka sa mga babae, pwede rin ba akong mag-invite ng boys dito? Sisiguraduhin ko naman na hindi kami magkakalat dito." Wika nga nito. Tuluyan na tuloy na umalis si Damian at naiwan nga si Yuki na nababaliw na sa kakaisip. At sabi nga nito, "Talagang iniwan mo ko dito ah. Sige, magpakasaya ka sa mga babae niyan. I'll make sure na pagbalik mo dito, sa akin ka mababaliw." Sigaw na wika ni Yuki mula sa bintana. Imposible na siyang marinig ni Damian lalo na at nakasakay na nga ito sa kotse at umandar na nga papalayo. Tila baliw na nga itong si Yuki dahil pati cellphone niya ay kinakausap niya. At sabi nga nito, "Diyan ka muna, babalikan kita later, magpaka-charge ka munang mabuti ah." Pagkausap nga nito sa cellphone na naka-charge at agad na ngang nagtungo sa labas ng gate. Safe naman kasi na iiwan ang cellphone kung saan dahil wala namang ibang tao bukod sa kanila ni Damian. Noong naglalakad na nga si Yuki habang masayang pinagmamasdan ang paligid, ay nasa kalahati na nga siya ng layo sa penthouse noong maalala niya ang kanyang cellphone. Ngunit sa kanyang paglingon ay hindi na niya alam kung saan ang tamang daan. Pinagsawalang bahala lamang ito ni Yuki at in-enjoy na nga lamang ang paligid. Kasabay ng ingay ng bawat ibon at ang pagbuhos ng mukhang falls na nalalapit na nga niyang mapuntahan. Hindi niya lubos akalain na makakakita siya ng rabbit sa daan. Aliw na aliw nga ito. Hindi niya inaasahan na meron palang ganoon doon. At gustong-gusto nga niya na tignan ang mga greeneries. Ngunit hindi maganda ang kalagayan na to dahil medyo may sugat na nga sa gilid ng paa niya. "Pasensya na Mr. Rabbit ha, pero hindi kita pwedeng alagaan o isama, baka madamay ka pa sa kalukuhan ko eh." Wika nga ni Yuki at ibinaba na nga ang rabbit at nagpatuloy na nga lamang siya sa paglalakad. Noong tumawag si Damian dahil nawala sa paningin niya si Yuki, ay agad siyang nakaramdam ng kaba. Noong pagbalik niya ay wala talaga si Yuki sa loob. Hindi rin sinasagot ng babae ang tawag ni Damian. At nagulat nga ito nang makita nga ang cellphone ng babae na malapit sa gate. "Saan ka ba nagpunta?" Sabi nga nito. Ganit na sigaw ni Damian dahil natatakot siya na baka may kung anong nangyari na nga dito. Kaya pala ito hindi sumasagot kanina pa dahil hindi naman pala dala ang telepono. Agad na tinakbo ni Damian ang sasakyan at sinabi sa mga tauhan na umuwi na lang because hindi nga nila magagawa ang kanilang plano. Hindi niya naman maaari na sabihin nawawala ang taong susurpresahin niya. Kaya naman mag-isa si Damian na tinahak ang kabundukan. Nag-uumpisa ring magdilim dahil mukhang mayroong nagbabadya na malakas na ulan, kaya dali-daling tinahak ni Damian ang sa tingin niya ay mas madaling madadaanan. Kabisado na niya ang lugar na to, kaya naman walang hirap na nakarating siya sa dulo kung saan may talon, ngunit wala doon si Yuki. Sa kabilang banda naman ay si Yuki na masayang nakakita ng ilaw sa malayo. Umaagos na nga rin sa kanyang balat ang paunti-unting patak ng ulan. Madilim na ang kapaligiran at ang flashlight na nadala niya ay hindi naman ganun ka-useful. Takot na nga si Yuki habang naglalakad sa paligid. Doon pa siya malakas na napasigaw noong may mga brasong sa kanya ay yumakap. "Please, kung sino ka, wala akong pera. I don't have anything aside from this flashlight. Kunin mo ng lahat ng gusto mo, pero promise wala nga akong pera dito ngayon." Agad na natigil si Yuki sa pagsasalita nang biglang may naramdaman nga siyang lumapat na labi sa kanya at inangkin nga ang kanyang labi. Napakainit nga ng labi nito at syempre ay malambot. Enough to cover up Yuki's cold feelings from the rains. Na-shock nga ang babae, pero hinayaan naman niya na gumalaw ang mga labi ng lalaki sa kanya at sa kupi nito. Sabay bulungan ito pagkabitaw,
Where have you been? Hindi mo ba alam kung gaano ako nag-alala sa'yo? Lahat, kaya kong i-cancel para lang mahanap ka. My God! Why are you making me crazy day by day? Wika ni Damian at mabilis na mahigpit na niyakap ang babae. Agad din naman siyang kumalas at tinako ang kubo malapit sa kanila. Wala nga ang electricity doon. At ang tanging nagsisilbing ilaw lamang sa loob ay ang maliit na flashlight ni Yuki. Ano ba sa tingin mo ang ginagawa mo, Yuki? Hindi mo alam ang lugar na to, pero pinili mong maglakad-lakad dito at iwala ang sarili mo. Mag-isa mo pa naman. Galit na wika ni Damian at inabot ang tuyong tuwalya na nakita niya lamang sa gilid at nagpatuyo nga si Yuki ng balat. Hindi mo alam kung bakit ako lumabas at ngayon ay nawala. Well, let me clear everything for you, Damian. Kasi ang unfair mo. Sabi nga nito, hindi na nga kinaya ni Yuki ang nararamdaman at isang hakbang na nilapitan niya si Damian at sinampalitan ng malakas. Pantan yun! Gulat na wika naman ni Damian. Bagay na hindi niya inaasahang gagawin ni Yuki sa kanya. E paano? Dapat lang sa'yo yan na sampalin kita? Dahil alam mo ba na ang manhid-manhid mo? Hindi mo ba napapansin na ayokong umalis ka kanina? Ayokong pumunta ka sa ibang babae to satisfy your needs. Ayoko, Damian. Ayoko. You can mess me up. Pwede mo akong asar-asarin. Pero sana naman, hindi mo na lang ako iniwan kanina. Naghi-hysterical na nga na wika ni Yuki kay Damian. Nagulat naman ang lalaki sa narinig. Ano bang sinasabi mo, Yuki? Tanong nga nito bilang pagkumpirma. Pero sabi na nga ni Yuki, I can satisfy your needs. I can have a night with you, Damian. Ayoko kasing ibang babae ang gumawa sa'yo noon. Feeling ko nakakabastos na ako ang kasama mo sa isang bahay, yet I can't satisfy you in any way. Pero hahayaan mo lang ako mag-invite ng lalaki dito? Wika nga ni Yuki na ang kaninang galit na tono ay napalitan ng lungkot. Pero sabi naman ni Damian, bakit? Akala mo ba na gusto kong magdala ka ng ibang lalaki sa bahay? If I can claim you as mine, hindi ako magdadalawang isip na gawin, Yuki. Pero natatakot ako. Natatakot ako na layuan mo ko at ayawan mo ko dahil lamang sa ginawa kong pag-angkin sa'yo. Wika naman ni Damian kay Yuki. Nagliwanag naman ang mata at nabigyan ng pag-asa ang mga sinabi. Bakit? Gusto mo ba akong angkinin? Kasi kung oo ang sagot mo, right here, right now, hahayaan kita. Wika nga ni Yuki na nagpatigil sa kanilang dalawa. Nang biglang, meron ngang malakas na kidlat at biglang ang umulan. Perfect time to let their heat be controlled. Si Yuki kasi isa pang birhen at hindi nga niya maitatanggi that she's longing for Damian's touch. Unang araw pa nga lang niyang makita ito. Parehas nga silang hinihingal nang biglang ang maglapat muli ang kanilang mga labi at naramdaman nga nila ang tibok ng kanilang mga puso na sobrang lakas nga at tila nalak na nga ang kanilang mga katawan sa isa't isa. At pinagsaluhan nga nila ang mainit na gabing yun. Saktong nag-umaga na nang magising si Yuki na mayroon na ngang saplot sa katawan. Pero parang may masakit nga sa ibabang parte ng kanyang katawan. Mabuti na nga lamang ay nakatayo pa nga rin ito. Dahil naman pumayag si Damian na dumalaw ang kaibigan ni Yuki, umaasa nga si Yuki sa pagdating ni Anna. Sabihin mo sa akin kung anong nangyari. Hindi pwedeng nagtanan kayo without saying it to me. Wika nga ni Anna sa kanya at malakas na tumawa. At kinuwento nga niya ang sneak peek ng nangyari sa kanila kagabi. Kinikilig pa nga ito habang kinukwento iyon sa kanyang kaibigan. Ang harot-harot niyong dalawa, alam mo ba na hindi ko alam na naka-get along mo na pala ang mga tao doon? Sinabi kasi ng pinsan ko, hindi nga natuloy ang kasal niya kasi tinakbuhan pala ng ikakasal sa kanya. Tuluyan na ngang nagpaalam si Anna at niyakap nga ng mahigpit si Yuki. Umuwi ka na. Walang kaibigan dito, Anna.
Pagbabanta ni Yuki dahil nagtataka siya na close na close si Anna at si Damian. Hindi pala nito alam na magpinsan nga ang dalawa. Grabe, ang possessive mo naman, ito nang aalis na. Wika ni Anna at tuluyan nang nagpaalam at sinundo ng helicopter. Pwedeng mangyari ang imposible, pwedeng mangyari ang mga bagay na hindi natin inaasahan, tulad na lamang ni Yuki at ni Damian na manhid pa rin sa nararamdaman sa isa't isa. Damian, pakikuha nga yung towel ko, nakalimutan ko kasi. Hay nako, ito talagang si Yuki. Kay Damian pa nagpakuha ng towel habang nasa banyo nga siya. Araw-araw na ngang natetemp ang lalaki sa kanya, mabuti na nga lamang ay nakokontrol nito ang kanyang sarili. Sa bawat galaw nga ni Yuki, maski paghikab nito, napakaganda pa rin sa mata ni Damian. Pwede ba? Tigilan mo nga yung ginagawa mo. It irritates me. Wika na nga lang ni Damian kay Yuki na nagpupunas lamang ng buhok. Nagtataka naman si Yuki kaya tanong nga nito, ha? Nagpupunas lang kaya ako ng buhok na iirita ka na? Grabe naman yung mood swing mo, nakakainis. Wika nga nito, na nakakunot ang noo at kitang iritasyon. Isang maling galaw mo pa, I swear, hindi mo magugustuhan ang gagawin ko. Pagbabanta ni Damian, nasa gitna siya ng pagpipigil sa bagay na natatakot siyang pagsisihan. Nakakatakot ka naman, tignan mo nga oh, natatakot na ako, doon ka na nga sa labas. Pangaasar pa nga nito, agad na natigil si Yuki sa pagsasalita. Noong biglang angkin ni Damian ang kanyang labi. Gulat pa nga siya noong tila may kumakatok sa kanyang labi. Naramdaman nga niya ang bolta-boltaing kuryente sa katawan na sa kanya ay nagbigay gulat. Kaya naman tuluyan na ngang inangkin ni Damian ang kanyang makasalanang labi. Saglit pa si Damian na humilay at pinagdikit ang kanilang mga noo. Masyado ka ng maraming sinasabi. Dapat lang yan sa'yo para patahimikin ka. Wika ni Damian, kay Yuki at muling siniilang labi nito. Dahil nakabalik na nga sa ulirat si Yuki, ay agad nga niya itong itinulak at tinignan ng masama. Pwede ba? Huwag mo nga akong masyadong kinugulat ng ganyan. Paano kung bumigay ako? Remember the day we made? Hindi nga natuloy ni Yuki ang sasabihin niya. Masuyo na nga lamang hinawakan ni Damian ang pisngi ni Yuki at tinitigan nga ito sabay tanong na, remember the day we made what? Pang-aasar pa nga nito. We made what? What do you think we made that day? Is it love or lust? Masuyong tura ni Damian kay Yuki. Of course we made love. Pero kasi, ayokong bumigay na naman Damian. Nagigilty ako sa part na mayroon ka ng dapat na pakakasalan. Nagulat nga ang lalaki dahil bigla namang na-brought up yun nitong si Yuki. At sabi na nga lang nito, wala namang masama Yuki, bumigay ka or whenever you want. I am willing to commit anything para sa'yo. Hindi naman ako kasali. Wala rin akong relationship towards any other. Pero Damian, alam mo na mali at hindi papayag si Dad. Lalo na ngayon na alam niya na ang lahat. Wika nga ni Yuki at kinakabahan. At pumunta nga sa bagay at naging pake. Nalaman na raw kasi ng ama niya kung saan siya nakatira at kung anong plano ng kanyang ama, hindi niya alam. The only thing na pwede niyang gawin ngayon ay pakasalan ang dapat na lalaking pakakasal niya for the sake of their business. Sinabi nga iyon ni Yuki kay Damian. Samantalang si Damian naman ay parang may kakaibang nararamdaman. Parang may kirot na hindi niya maipaliwanag. At sabi nga nito sa kanyang sarili, gagawin niya ang lahat para kay Yuki, kahit lumuhod at humalik pa sa ama nito. Damian, alam kong kahit nakasama kita ng halos isang taon, wala pa rin akong magagawa. Alam na ni Daddy ang lahat at hindi ko na siya mapipigilan pa. Bumuntong hininga naman si Yuki at finally, naisara na nga niya ang kanyang bagahe. Sabi na nga lang ni Damian, just marry him instead of me. Kung wala na tayong magagawa, Yuki, fine, ibibigay na kita sa kanya. I won't mind, lalo na kung sa kanya ka naman sasaya.
Pero wika naman ni Yuki na tila nasisiraan na nga ng bait. E di maging mistress mo na lang ko. Or, better yet, let's run away again. Hindi niya gusto ang kung sino mang lalaki na ipapakasal sa kanya dahil hindi niya ito mahal. Pero sabi naman ni Damian, I cannot do that, Yuki. I might be a sinner, pero hindi ko pwedeng sirain ang buhay mo. Wika nga ni Damian. Sigaw naman ni Yuki kay Damian, sabihin mo, hindi mo ko kayang ipaglaban oh, kasi duwag ka. Hindi ako duwag, Yuki. Hindi ko lang kayang gawin na agawin ka na para bang nanlilimos ako ng pagmamahal mo. Tsaka, kapakanan mo lang din ang iniisip ko. What is mine, Yuki. Madamot ako lalo na pagdating sa'yo. Pero ikaw na ang nagsabi na papayag kang magpakasal. Wala na akong laban kung kahit yung nag-iisang lakas ko ay sumuko na. You are my strength, Yuki. Wika ni Damian kay Yuki na humahagulgol na nga rin sa kanyang harapan. Ayun na ang naging huli nilang pag-uusap ni Damian bago tuluyang umalis si Yuki sa penthouse at sunduin siya ng chopper. Si Damian naman sa kabilang banday agad na gumawa ng kilos. 5 minuto ang nakalipas noong tumawag siya for another chopper para pumuntahan nga ang ama ni Yuki na hindi niya pa rin kilala hanggang ngayon. Habang binabaybay ni Damian ang kabahayan mula sa chapel, ay parang familiar. Parang napunta na nga siya sa village na to. Land in here. May permit naman na tayo. Saktong may dadaan lang din ako. Wika ni Damian sa piloto. Noong tuluyan siyang nakababa, ay hindi niya inaasahan na makikita niya ang ama nang dapat sana ay kanyang papakasalan. Napakunot noo ito. Gabi na iho, anong ginagawa mo dito? At naka-chopper ka pa. Parang napaka-importante ng sadya mo dito ah. Pagbibiro ng ama ni Yuki kay Damian. Sagot nga lang ni Damian. At ito, may hinahanap po kasi ako na tao, yung daddy ng girlfriend ko. Ipapakasal na kasi siya sa iba. Pero nandito ako para sana hingin ang kamay ng anak nila. Agad na natigilan ng ama ni Yuki. Hihingin mo ang kamay ng girlfriend mo? Sa pamilya nila? Ano bang pangalan ng girlfriend mo? Pasensya na rin sa nangyari na hindi pagtuloy ng anak ko sa kasal. Siguro, tama nga. Nahayaan ko na lang siya sa gusto niya. Tinanan kasi ng kung sinong lalaki yun at ngayon ay pauwi na siya. Sakto upang magkakilala na rin kayo. Wika ng ama ni Yuki. Kaya naman malugod na tinanggap ni Damian ang alok ng matanda. Agad na pinaunlakan si Damian ng ama ni Yuki na saglit na pumaroon sa loob ng mansyon. Nagkwentuhan pang mga ito kung paanong muntik na maging manugang ng ama ni Yuki si Damian kung natuloy lamang ang kasal. Sobrang laking panghihinayang ng ama ni Yuki dahil sa shares na makukuha nila o mapapakinabangan from Damian. Gustong gusto niya kasi si Damian for Yuki. Gusto ko rin po sana na malaman kung saan ang address na Green Door Dish 104. Doon kasi nakatira ang pupuntahan ko dito. Agad na natigilan ang ama ni Yuki at saglit na sinulyapan si Damian at ibinalik ang tingin sa address na nakasulat. Iho, dito ang address na yan. Wika ng ama ni Yuki na nagbigay gulat din sa kaibuturan ni Damian. Pareho silang natigilan at nagkatitigan. Hindi makapaniwala si Damian sa narinig. Feels like winning a lottery. Tito, anak niyo po si Yuki? Kanina niyo po siya ipapakasal kung gayon ay sa akin din? Gulat na tuwang-tuwa si Damian na nagawa pang napatakip ng bibig. Napatango naman ang ama ni Yuki at hindi pa rin makapaniwala sa nangyayari. Ganon din naman si Damian na akala mo sinilihan ang katawan sa galak. Hindi alam ng anak ko pero binibigay ko na ang basbas ko sa'yo. Sus Mariosep, nag-aalala lang pala ako sa wala eh. Hindi ko naman nakalain na tinanan mo ang anak ko at talagang nagawa mo pang tuntunin ang mansyon ko.
Natatawang wika na nga ni Yuki at ganun din naman si Damian. Saglit silang nag-usap muli at nagplano ng mga nais na mangyari ni Damian sa magiging kasal na itatalaga ilang araw na lamang. Hindi ko po gustong biglain si Yuki, ngunit nais ko pong isurpresa siya. Hindi po kasi naging maganda ang huli naming pagtatagpo, lalo na at bala ko talaga siyang itakas sa kasal niya. Nakasal ko din pala. Huwag na lang po muna natin ipalam kay Yuki. Natatawang wika ni Damian sa ama ni Yuki na malaki ang ngiti habang nagpaplano. Gusto ng matanda na bumawi sa anak. Hindi rin naman niya inaasahan na tinulungan na pala siya ng tadhana na mangyari ang nais niya at mapalagay sa mabuting kamay ang kanyang anak. Ramdam niya kasing nalalapit na ang kanyang oras. Matanda na rin siya para humiling pa na mabuhay ng matagal. Masaksihan man lang ang kasal ng kanyang prinsesa, ay sapat na yun bago siya tuluyang mamatay. 2 araw na ang nakalipas noong nagplano ang ama ni Yuki at si Damian sa mangyayari sa kasal. Naging baliktad na ang babae ang sana dapat ay mag-aayos ng kasal. Ngunit walang gana si Yuki sa bagay na yon. Lalo na't hindi niya naman alam kung sino ba talaga ang kanyang pakakasalan. Kasalukuyang nag-aayos ang ama ni Yuki ng mga gagamitin kahit si Damian ay nagplaplano ng mga dapat na gagawin. Kahit ang design from the surprise groom at sa kung ano-ano pa. Natutuwa naman si Damian sa ginagawa niya at ganoon din ang ama ni Yuki. Parang bonding na rin kasi nila ito. Tila ba nagkaroon ng boys date silang dalawa dahil na rin sa tuwang maganap once in a lifetime lang na mangyayari at iyon ay ang kasal ni Yuki sa lalaki ng nais ng kanyang ama. Meron pang nalalabing ilang araw upang makapaghanda si Yuki. Hindi na rin nagparamdam si Damian mula noon. Para bang tila hindi nag-e-exist si Damian sa kanyang buhay na if ever makita niya sa mismong venue, ay hindi siya magdadalawang isip na sumama dito. Mukhang wala din namang balak si Damian na magparamdam kay Yuki, which is part talaga ng plano nila. Nang ama ni Yuki, kahit gustong-gusto niya na nga itong puntahan at sabihin na pakakasalan niya ito, he remained silent as he could dahil hindi niya gugustuhin na masira ang lahat ng plano nila. Dumating na ang itinakdang araw kung saan mag-iisang dibdib na si Yuki at si Damian. Ihanda mo ng sarili mo, Yuki. Hindi na ako papayag na sa pangalawa pang pagkakataon ay ipapahiya mo ako maliwanag. Galit na wika ng ama kahit na ang katotohanan ay gustong gusto na nga niyang yakapin ang anak. Kahit na gusto niyang tumakbo ay hindi niya nagawa. Namalikmata pa nga siya kanina na nakaitang nakasuit si Damian, which is far from the truth. Hindi matanggap ni Yuki na kahit makaka-attend nga si Damian sa kasal niya, Celia Ver. Opo, I would never disappoint you anymore. Tama ka po talaga, Dad. Mas may alam ang nakakatanda. Wika na nga lamang ni Yuki na suko na sa lahat ng nangyayari sa paligid niya. Lalo na sa lalaking hinayaan at hindi siya ipinaglaban sa kanyang ama. Hindi niya akalain na katulad lamang ni Damian ang ibang lalaki. Nababahagang buntot kapag ang ama niya ang katapat. Noong papasok na si Yuki sa church, ay unti-unting bumungad sa kanya ang mga hindi kilalang bisita. Nakita niya pa ang kanyang best friend na hindi niya akalain darating. Kaya mo to. Sabay ngumuso nga ang kanyang best friend. Tumango lang naman ang babae. At least, sa espesyal na araw para kay Yuki, ay mayroong isang tao na nakausap siya at ang kanyang best friend iyon. Naglakad na nga ito ng mabagal. Ngumiti sa mga guest. Ayaw niyang isipin nila na pinilit lang siya. Yun din ang sabi nga ng ama ni Yuki at pagtataray naman ang tangi niyang nagawa. Tama naman sila. Napilitan lang naman talaga ako dito, Dad eh. Pasalamat ka at mahal na mahal kita kaya pumayag ako. Wika ni Yuki at hinigpitan ng kapit sa braso ng ama. Agad naman na
Namataan ni Yuki ang lihim na pagngiti ng ama. Kahit na may issue sila ng ama niya, na pinilit siya nito ay hindi pa rin mawawala ang pagmamahal nito dito. Lalo na at ito na lang ang nag-iisang kasama niya sa bahay. But seryoso, Dad. Sabihin mo naman kung ano itsura ng groom. May pagtakip pa kasi kayo. Mamaya matandang panot pala. Just like your friends. Naku, tatakbo talaga ako. Wika ni Yuki na nagpatawa naman ng malakas sa kanyang ama. Hindi naman sila laging formal sa isa't isa. Just like any other family, ay ganun pa rin ang tratuhan nila. No, sa tingin ko magugustuhan mo siya agad. Hindi naman ako nagkakamaling pilitin siya and for the fact na hindi siya panot. Wika ng ama ni Yuki na nagpatawa naman ngayon kay Yuki. Hindi niya alam kung matutuwa siya dahil hindi ito panot o mas matatakot siya dahil baka kung sinong punso pilato na lalaki lamang iyon. Dad, alam mong isa lang ang taong gusto ko. And you know kung sino yon. For months, ay siya ang kasama ko, Dad. Kapag ba nabuntis ako, paghiwalay mo pa rin kami ng magiging asawa ko? Natigilan naman ang ama sa sinabi ng anak. Hindi pa rin. He should be responsible, ang lalaking yon. Napakasinungaling ng lalaking gusto mo. Wika ng ama ni Yuki. Napakunot noo si Yuki. Bakit po, Dad? Hindi naman po siya nagsinungaling sa akin. You never met him para sabihan mo ng ganyan. Ah, hindi. Meron pala. When we both had a good time. Good time in a good way ba? Alanganing tanong ng ama. I prefer not to say it, Dad. Private na po ang tawag doon. Wika ni Yuki habang nakangiti at inaalala ang ginawa nila ni Damian where they almost ended up into something unforgiven. Bilisan natin ang lakad. Gusto kong malakit. Naguguluhan naman si Yuki na nilingon ang anak dahil nagtataka siya sa inasta ng ama. Imposible pong dumalo dito si Damian. Kasi if he ever does, ay hindi ako magdadalawang isip na tumakbo at makipagtanan for the second time, Dad. Wika ni Yuki na nagpatawa sa ama at sinabihan siya na puro kalokohan sa buhay. Wala namang problema sa akin na itakbo ka niya. Ibibigay kita agad. Wika ng ama na nagpatigil naman kay Yuki at nagtanong kung bakit ito biglang pumaya at hindi pa sinabi nung nasa malapit sila sa pintuan. Attention, we will now reveal our dearest groom as per wise father's request. Wika ng isang sakristan. Napalingon nga si Yuki sa ama sa pakulo nito. Wow, talagang pinaghandaan mo, Dada. Wala namang nakaka-excite dahil alam ko namang hindi ko rin kilala ang makikita ka sa loob. Hindi ako tatakbo at yayakapin siya sabay iyak, Dad. Wika nga ni Yuki. Let's see. Wika ng ama at doon ay sinasabing buksan na ang harang. Damian? Anong? Dad, anong ibig sabihin nito? Naguguluhang wika ni Yuki kahit ang mga tao ay nagulat sa reaksyon ng bride. You can now run away with him. Be your husband and anything. Damian is the grandchild of my friend. You didn't agree on marrying him dahil hindi mo siya kilala, which is, alam kong, wrong move din sa ginawa ko. Now I am giving you my blessing. Ingatan niyo ang isa't isa. Wika nga ng ama ni Yuki at mahigpit na niyakap nga si Damian. Ngunit agad ding bumitaw upang kumpirmahin ang nangyayari. Matagal mo nang alam, Damian? Tell me, plinano niyo ba ito ni Dad all along? Patanong ni Wika ni Yuki sa dalawa at sabay naman ang mga ito na umiling. Kahit ako nagulat din, pero itong nangyayaring kasal ang totoo. Also lahat ng staff na nag-asikaso dito sa event, kahit sa akin mostly babae. But believe me, hindi ako nagkagusto ni isa sa kanila. Pagdepensa ni Damian sa sarili. Love, ang itawag mo sa akin. Diba sabi mo noon you will call me love? Someone you adore and love so much. Now, I am that person. Damian, you can boss me around. I won't mind. Diba sabi mo? You won't let your wife boss you around. I'll let you, Damian. I'll let you just be with me. Wika ni Yuki at agad naman siyang niyakap ni Damian. No, of course I won't boss you around.
Ikaw ang magiging house commander. Ikaw at ikaw lamang, wala nang iba. Mahal kita. Hindi ko alam ang ginagawa mo sa akin pero araw-araw mong ginugulo ang sistema ko. Wika nga ni Damian kay Yuki. Mas mahigpit itong niyakap. I love you to Damian. Naluluwatuloy ako. Wika pa nga nito. Gulat silang napabitaw sa isa't isa. Noong pekeng umuubo ang pare na nasa harapan nila at malaking nakangiti. Ituloy muna natin ang kasal dahil hindi magandang paghihintay ang may kapal sa pag-iisang dibdib niyong dalawa. Agad namang umiti. Si Yuki, ganun na nga rin si Damian. Nagpaalam naman na ang ama ni Yuki at sinabing uupo lamang siya dahil oras na nilang dalawa ni Damian na maging magningning. Thank you, Dad. Napanguso nga si Yuki. Pagkatapos nga ay humarap sa pare. You are my soulmate. You are my best friend. And one true love. I vow in front of this, our families and friends, and under God, that I will be faithful and loving wife to you for all time, Yuki. I take you to be my wife from this point forward to join with you and to share all that is to come. Mahabang wika nga ni Damian, kay Yuki na hindi naman napigilang umiyak sa salita na binitawan ng binata. Take this ring as a promise that I will love you faithfully. Without holding back, I will comfort you in times of sorrow and distress, and will help you achieve all your goals in life. I will love when you laugh and cry when you cry, and I will grow old with you in mind and in spirit, forever. Wika naman ni Yuki, kay Damian, na hindi rin napigilan maging emosyonal. Akala ni Yuki ay hindi siya magiging emosyonal sa kasal. Lalo na, at hindi niya naman inaasahan na si Damian ang kanyang mahal, ang kanyang papakasalan. Noong tuluyan nang natapos ang pakasal, which is official na silang mag-asawa, ay agad na ginaya siya ni Damian sa kanilang kwarto. Rough and hard, or soft and gentle? Pili yung tanungan ni Damian na mayroong mapaglarong ngiti sa muka. Rough and hard, please. Wika naman ni Yuki at agad na tinanggal ang kanyang gown, habang si Damian naman ay kinuha ang card na nakatago sa ilalim ng kama. Ungguyong-guyan lang, hindi ako marunong ng larong card talaga. Hindi naman ako papayag na manalo ka, no? Wika nga ni Yuki na nagpatawa naman kay Damian. Kahit asawa kita, hindi kita hahayaang manalo unless being defeated will still have reward. Wika naman ni Damian kay Yuki na hinihintay ang nasabi ni Damian na reward. Anong reward naman ang gusto mo kapag natalo ka? Taas kilay na tanong ni Yuki kay Damian habang pinaglalaroan ng card na nasa kanyang kamay. Let's play dirty. One loss, slowly get naked. Wika ni Damian kay Yuki na napahawak sa katawan. Medyo tricky yan pero sige, kapag ako naman ang nanalo, ay matutulog lang tayo magdamag. Wika naman ni Yuki habang tumatawa. Bigla akong ginanaan maglaro ah, tara na nga. Wika ni Damian na nagbigay ideya kay Yuki. Lumipas ang isang taon noong maging opisyal na mag-asawa na nga silang dalawa ni Damian. Hindi akalain ni Yuki na planado na ang kanyang buhay. Buhay kapiling si Damian at ang kanilang magiging anak. Hindi kasi agad sila nagkaanak dahil hindi pa nila gusto. Talagang naniniwala kasi sila na mayroong tamang oras at panahon para sa ganoong bagay. Matagal na rin noong namayapa ang ama ni Yuki kaya sa kanya na naipasa ang lahat ng gawain. Siya ang CEO and owner at kung ano-ano pa. Ma'am, may naghahanap po sa inyo ni Sir. May dala daw po siyang pagkain. Wika ng sekretarya niya na si Anna mismo, ang kanyang best friend. Kadiri sa mama. Huwag ganyan, di ako sanay. Natatawang biro ni Yuki sa kanyang kaibigan. Hindi sila formal magtawagan kumbaga. Talagang magkaibigan. Si Yuki na rin kasi ang nagsabi na walang magbabago sa samahan nila kahit empleyado na nga niya ito. Sige na nga, Hoyuki, yung asawa mo na walang ginawa kundi guluhin ako
kahit pwede namang dumiretso dito ay nandyan sa labas. Isang gulo niya sa akin tuwing lunch. Ako naman ang magtatanan sa'yo makita niya. Wika ni Ana kay Yuki kaya agad itong napahalakak. Ganon din naman si Damian, nakakapasok lang at narinig ang lahat ng sinabi ni Ana. Ito naman, naglalambing lang eh, ang mahal ko mong pinsan. Buti nga dinadalaw kita eh, mag-thank you ka naman. Wika ni Damian kay Yuki na mapang-asar ang tono. Happily married na si Yuki at wala na siyang ibang hihilingin pa. Bukod ang anak na anytime ay handang-handa na siya. Tatlong taon ang nakalipas noong maging opisyal naman silang mag-asawa ni Damian. Kahit ilang beses silang sumubok na magkaanak, they always failed to make one. Kahit ang mga beliefs na kailangan mong sumamba dito, puntahan ang lugar doon at makisayaw tuwing pista sa kung saan ginawa na nila. Talaga nga namang may plano ang Panginoon. Sa tagal nilang magkasama, ni Damian ay ngayon ang pinakamasayang araw na nangyari sa kanila. That is fine, love. Whatever might be the result, we will accept it wholeheartedly. Wika ni Damian na pinapalakas ang loob ni Yuki. Kasalukuyan kasi silang nasa sala. At for 1,000 times ay magte-take ulit si Yuki ng pregnancy test. Noon kasi, meron lang sign na susuka at kung ano-ano pa. Pero noong chinek nila ay negative and the doctor said na normal lang daw minsan sa isang babae na feeling nila ay buntis sila. Minsan pa, may time na lalaki talaga ang tiyan. Pero kung hindi bloated, ay may sakit lang pala. Ilang minuto lamang at naupo na nga si Yuki sa banyo. Hinintay niya pa ang minute rule ng pregnancy test. Pikit mata at tatlong magkakasunod na buntong hininga bago niya ito titigan. Positive! Buntis ako! Finally! Wait, kailangan kong hindi magpakampante agad. I need another one. Wika ni Yuki at muling kumuha ng dalawang pregnancy test kit in a different brand. Damian! Oh my gosh! I can't believe it! Wika ni Yuki habang umiiyak. Buong akala ni Damian na negative ito ulit, kaya ang humahangos na si Yuki galing sa banyo ay ganyang niyakap. Hindi siya mapapagod na hintayin ang tamang panahon until a miracle happen. Okay lang yan, mahal. Marami pa namang pagkakataon. We can still try doing different position and I would never ever get tired trying it. Wika ni Damian kay Yuki na agad namang bumitaw. Anong sinasabi mo? Positive na, Damian. May anak na tayo. Mabilis na natigilan si Damian at hindi makapaniwalang pinagkatitigan ang tiyan ni Yuki. Hinawakan niya pa ito at napapikit sa saya noong ipakita ni Yuki ang pregnancy test na puro positive. We will look for the OB-GYN right now. You should not be walking. We should get a wheelchair and if you're not comfortable using it, I can buy you anything. Yuki, hindi ako papayag na may mangyaring masama sa'yo. I won't let that happen. Aligagang wika nga ni Damian na ikinatawa naman ni Yuki. Masaya at kumpleto kahit hindi perpekto ang buhay ni Yuki. Wala namang bisyo si Damian. It is just that wala naman kasi talagang perfect na pamilya. Everyone has flaws. Hindi lahat ay masaya na nakapag-asawa. Ngunit para kay Yuki, ay wala naman siyang pinagsisisihan sa ginawa niyang pagpili kay Damian. At balak nga nilang magsama habang buhay kahit na nga ano pa ang mga pagsubok ang dumating sa kanilang buhay. At dito na nga nagtatapos ang kwentong pagmamahalan nila Damian at Yuki. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumubaybay at shoutout po sa mga sumusunod. Teresita Advinsula, Ida Gagnon, Jane Rosario, Amelita Angulo, Norma Abelera, Lorna Mariano, Charlene Aton, Shasha, Senso Ficar, Junjun Igorota, Daria Tularan, Remedios Nuesca, Cindy Aquino, Ostonal Lito, Rita Molina,